Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS, streaming online. Music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan saan man tayo ng dako ng daigdig nandoon. Sa Pilipinas ay ganap ng ikasampu ng gabi, Philippine Standard Time. Samantalang sa London alas 2 ng hapon, alas 5 naman sa Kingdom of Saudi Arabia. Samantalang alas 4 ng madaling araw sa Hawaii, alas 11 sa Japan, alas 12 ng hating gabi sa Sydney, Australia, California, alas 6 ng umaga. Samantalang dito sa amin, East Coast, USA, ang oras natin mga kapitbahay, ganap ng ikasampu ng umaga. Well, gaya po ng dati mga kapitbahay, magandang gabi sa ating mga kababayan dyan sa Pilipinas. Inaasahan natin na nasa mabuti silang mga kalagayan, alangan numang mga hilahil sa buhay, alangan numang mga problema sa buhay mga kapitbahay. And let's have some fun Saturday today. Mayo sa Ace. Happy birthday sa aming bunsoy kahapon Friday. Francis Hilda May. Sa loob ng 3 oras mga kapitbahay ay pauulan na namin kayo ng mga mahalagang mga balita saan man dako ng daigdig. From the Philippines to Asia. Wala yung aking telepono. From the Philippines to Asia to Europe to Middle East. Saan man dako ng daigdig tayo nandoon, welcome sa ating Fun Saturday Live mga kapitbahay. Ang inyong abang lingkod, Furel Salvo po lamang, 59 years sa paglilingkod sa mga kababayan natin simula pa noong Abril 27, 1964. May nais ba kayong malaman na sikreto na kailangan ay malaman talaga ninyo? Pag-usapan natin yan sa ating second segment ng ating Fun Saturday Live mga kapitbahay. Secret Revealed. Ano ang koneksyon ng lihim na ito sa Edca? Mamaya sa ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday Live. Kanina, si Prince Charles, alas 6 ng umaga dito sa amin sa East Coast, alas 11 ng tanghali, Greenwich Mean Time, diyan sa London, ay kinurunahan. First time in 53 years. Pagkatapos na makurunahan yung kanyang nanay, Queen Elizabeth, 70 years ago, ngayon naman siya
ang hari ngayon ng Inglaterra, King Charles, crowned at the coronation services done in London today, 11 o'clock, noontime, London time. Ang ipinutong na korona sa kanya ay purong-purong ginto. Iyan ay ginawa pa noong panahon ni King Edwards. Yan ay may mga 360 taon na. 360 years old ang naturang corona. Yan ay ipinutong ginawa pa yan noong 14th century. At yan ay ipinutong sa kanyang ina the last time bago napasa sa kanyang ulo, King Charles. Purong ginto. Yan ang nakaputo ngayon sa ulo ni King Charles ng London. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Well, ano ang kapangyarihan ng hari, mga kababayan? Ano ang kapangyarihan ng hari ng Inglaterra? Magkakaminsan, kung ikangay alam ninyo kung ano ang ins and outs ng powers diyan sa England, mamamangha kayo sapagkat si King Charles, hari siya ng Inglaterra, pero ang kanyang kapangyarihan ay subservient o kaya nakapailalim sa punong ministro sa pinuno ng Inglaterra. In fact, maging ang kanyang mga talumpati, for all you know, bago man siya magtalumpati, especially sa mga punsyon sa iba't ibang panig ng daigdig, kailangan yung kanyang talumpati ay makapasa sa scrutiny ng mga ministers ng England. Kung baka nakatali ang kanyang kapangyarihan sa kapangyarihan ng namamahala diyan sa Inglaterra. Yun ang limitasyon ng pagiging hari ng England. Mantakay mo yan. Ayon dito sa ating pananaliksik, by the way, ang kanyang may bahay si Camilla. Parang apo namin eh. Si Camilla ay pinutungan din ng corona bilang reyna. Ito ay alas 5:20 ng umaga kanina, Greenwich Mean Time, dyan sa Inglaterra. Alas 5:30 ng umaga sa Buckingham Palace, ang mga ito ay nagsimula ng kanilang preparasyon. Alas 10:20 ng umaga, London time, ito ay nanduroon na sa simbahan. The coronation ceremony at London's Westminster Abbey ay ginanap ng alas 6 ng umaga Eastern Time, USA, alas 11 ng tanghali Greenwich Mean Time, yan dyan sa London. Pagkatapos ng 2 oras na serbisyo kanina, ang hari at ang reyna ay bumalik na sa palasyo sa isang magarang prosesyon. Ito ay magkabila ang panig na kinakawayan ng mga mamamayan ng London. Mamaya, alas 9:30 ng gabi, ay magkakaroon ng punksyon naman sa balcony ng palasyo. Alas 9:30 ng umaga, kanina, Eastern Time, no. Hindi, dito sa atin, Eastern Time, 2:30, mamayang hapon. Alas 9:30 ng umaga, doon sa London, ay nagkaroon ng processional patungo sa Westminster. Tingnan natin sandali. Ano ba talaga ang mga kapangyarihan na ipinutong sa ulo ni King Charles? Ayon sa Telegraph columnist Simon Haffer, ayon sa kanya, ang pagiging hari ng Inglaterra is a confused, anong tawag na binanggit niya riyan? Confused interpretation. Gawa ng hindi alam ng marami, limitado lamang ang kilos galaw
ng hari ng Inglaterra. In fact, sa anumang galaw nito kailangan ay may permiso. Merong scrutiny buhat sa minister ng England. Pakinggan natin sandali. Sir Vernon Bogdanor is a research professor at the Institute of Contemporary British History at King's College, London. He is one of the country's leading authorities on constitutional history. Vernon, could you give us a brief definition of a constitutional monarchy? A constitutional monarch acts and speaks on the advice of ministers. Now, by advice, we just don't mean something that you can or cannot accept. Advice is something that's obligatory to accept. So the king, to put it crudely and shortly, is really a prisoner of the constitution. He cannot say or do anything in public unless it's approved by ministers. There are only two exceptions, the Commonwealth Day broadcast and the Christmas Day broadcast, which, contrary to what many think, is not a broadcast to Britain, but to the Commonwealth as a whole. And those two speeches are delivered in the role of head of the Commonwealth, which is not subject to advice because it's not a constitutional position. But even there, it will be difficult for the king to say anything which his ministers objected to. The king has very little freedom of speech or action. He is, one might say, a prisoner of the constitution. My life will, of course, change as I take up my new responsibilities. It will no longer be possible for me to give so much of my time and energies to the charities and issues for which I care so deeply. But I know this important work will go on in the trusted hands of others. He has enough experience built up over, 50 years of being Prince of Wales, of 50 years of being, very much in the public eye. I think he understands absolutely, the force of words that he might or might not use, in the public realm. So napakinggan ninyo ang panayam dito kay Simon Heffer. Kanyang pinaliwanag kung ano ang mga limitations sa kapangyarihan ng isang hari ng Inglaterra. Akala ninyo sa bakit siya'y hari, parang si Duterte. Eps! Mga pulis ko yan mga sundalo ko yan. Kung gusto ninyo gawin na lang ninyo kaming probinsya ng China. Hindi ko ganyan lang hari ng Inglaterra kapitbahay. Parang June de Valencia. Viva Jesus, my friend. Happy listening, happy watching. And of course, ang ating kaibigan riyan, Junior Dal, good morning. At sa lahat ng mga viewers natin, good morning daw, sabi ni parang Junior Dal. And of course, parang Rodmon is with us today. Sabi niya, good morning. Good morning from Murrieta, California. Nag-aalmusal pa lamang ang pare natin dyan, alas 7 Alas 7:13 ng umaga dyan sa Murrieta, California. And of course, ang aking kumparing tunay, long time no see pare ko I miss you. Ang aking kumpadre tunay, paring Samuel G. Gabot. Dating kasama ko ito sa DCXL. Very close na naging partner ko ito sa News Bureau siya. Ako naman ang kanilang anchorman sa mga newscast natin nung araw sa DCXL. Etong pare ko, si paring Sammy Gabot, isa sa mga talagang matitinik na mga journalists sa ilalim ng umbrella ng DCXL nung araw. Kaya nakursunadahan ko, magka-vibes kami dalawa, magkapareho kami ng mga nakahiligan sa broadcast, kaya naging kumpare ko siya. Paring Sammy, kumpadreng tunay watching from Bacoor, Cavite Province. Sabi ng pare ko, Samuel Gabot, pare ko Sammy, from my computer,
At saka may cellphone, nanunood ako, sabi ni Sammy. Thank you pare Koy, maraming salamat. At sana'y tuloy-tuloy. Minsan lang kitang nakaugnayan dito sa programa eh. Busy siguro itong pare ko. So, Efren De Marano, I'm watching. Good morning. From Glendale sa California naman ang ating partner. Alas 7:14 ng umaga sa Glendale. At this time, nanonood ang pare nating Sok Efren D. Merano. Sabi ni paring Sam, nanonood siya sa computer at saka nanonood din siya sa iPhone. Paalala ko lamang ito sa lahat ng mga kaagabay natin, mga kababayan. Gawa nang ako muntik nang mabiktima niyan one time eh. Yung mga spam, yung mga mandurugas dyan sa Facebook, dyan sa Twitter, marami na yan eh. Ano ang ating tinutukoy mga kababayan? Ito ay yung mga advertisements na ipinuposte dyan sa Facebook, for example, at saka sa Instagram, mga kung bagay nakababalaghan na mga halaga ng mga mamahaling mga gamit na inilalagay dyan ay mga down-to-earth na mga pricing. Noong minsan na lumabas ito, akala ko'y tutuhanan eh. Sabi ko, paano itong $5,000 na halaga ng item ay naging 1,000 na lamang? So, kumbaga, sabi ko sa aking sarili, masubukan nga ito. Kaya lamang extra careful tayo. Huwag nating gagamitin ang ating bank account number. Huwag tayong gumamit ng debit sa mga pagbili. Gamitin natin either yung mga PayPal o kaya yung mga bangko o credit card. The reason is, kung may mga anomalya kayong nasa sakoteriaan sa Facebook o kaya sa Instagram, kagaya nitong mga advertisements na ito, kung ang pera ninyo ay nakuha, at least, yaan ay sa magitan ng credit card na maaring maibalik sa inyo. Ito'y mga fraud na nagaganap sa mga Facebook at mga social media. Nandiyan, lumalaganap na ito mga kapitbahay. Kumakalat na ito ng matindi, paring Sok Efren De Marano. Kumakalat na ng husto. In fact, ang United States Federal Trade Commission ay iniulat na marami mga dokumentado na mga consumer scam ang naipaabot sa kanilang mga tanggapan. Tanggapan ng United States Federal Trade Commission. Ito ay ang paglaganap ng mga Facebook, Instagram advertisement na kung saan ay walang intensyon na magbenta naman talaga ang mga advertisers na ito ng anumang produkto. Kumbaga'y kumukuha sila ng mga top-of-the-line na mga products, gagawa sila ng advertisement banner, ipoposte sa Facebook, at sasabihin na ito ay down-to-earth ang price nito, /80%. Ikaw naman sa bagat medyo makatotohanan ng nakakita mo, akala mo, totoo na. Pakinggan natin itong report mga kababayan para po sa kaalaman ninyo. At ito ay para maiwasan natin na maging biktima tayo. Sa bagat, hindi lamang dito sa Amerika nagaganap itong mga false advertisements, kundi saan mang dako na merong Facebook, may Instagram, at iba pang social media. Pakinggan natin itong report galing kay Palin Fredrickson ng NTD News. Social media scams have skyrocketed over the past 5 years. $1.2 billion in reported losses in 2022. The scammers advertise fake products or promise free items to get your money. They also take credit card information and other personal info. They usually use some kind of scamming technique to assure you that it's not wrong, right? They'll say, these are, giveaways, or we're trying to get our name out there or something like that. But if you look them up, they're just not around. Jason Kent is the hacker in residence at Sequence Security. Kent says we can find these scams on all kinds of platforms.
including Facebook, Instagram, Twitter, and TikTok. Oftentimes they look like something that's very innocent, and these are short videos. They're pushed through social media. Maybe it's a 1 minute video or something that looks kind of flashy, and they advertise, hey, special price, act now. Scott Schober is a cybersecurity expert at BVS. He says these scams usually involve small dollar amounts because the scammers don't want to get caught. Schober says what they're really after is your data. Your data is valuable because they can sell it. This includes one's address, name, likes, and social media handles. This information could be used to perform identity theft. Schober says they may also be after your credit card information. If they compromise your credit card, they could sell your credit card. They can use your credit card to buy other things. And they do typically. If they compromise your credit card, they'll then buy cryptocurrency or they'll buy gift cards, often to make it a little bit difficult to trace it back to them. So what should you do about these scams? The experts say, first of all, use good judgment. Use a credit card when buying online, not a debit card. Debit cards are directly connected to your bank account. Meanwhile, when you buy something with a credit card, you're using the bank's money, not yours. And if you've already fallen for a scam, be sure to freeze your credit with one of the credit reporting agencies and call your bank. On the back of your card, there will be a way to get a hold of them, or on your statements, there'll be a way to get a hold of them in the event of fraud. And that's the number that you want to dial. If you see all these transactions happening, call the fraud hotline. They pick those up pretty fast. They want to stop those transactions too. It's in their best interest. Experts say you should also call the police and file a report, which helps them understand cybercrime. This will help them fight these scammers in the long run. Colin Fredrickson, NTD News. Thank you very much, Mr. Palin Fredrickson. By the way, hindi lamang ito limitado rito sa Amerikano, ha? Diyan sa Pinas, mga kababayan, for all you know, nagiging hub na rin ito ng mga ganitong uri ng scam operations. Ang number one na mga suspetsyadong mga tao rito, ang number one na nagsasagawa ng mga ganito ay mga Chinese galing sa mainland China. Chinese na galing sa mainland China. Ang karamihan sa may mga operasyon ito naandyan sa Makati, naandyan sa Parañaque, naandyan sa Olongapo, naandyan sa Pampanga. Ang mga ito ay may mga operasyon na iba't ibang uri ng mga scam. Hindi lamang ito doon sa mga naandyan sa Facebook na mga shopping scam, kundi maging yung mga romance scam. Una ay aalokin muna kayo ng mga kung ano-anong mga pyramiding. O kaya ay aalokin kayo noong mga cryptocurrency. Di ba? Mga cryptocurrency. Pagkatapos ay kakaibiganin kayo. Pagkatapos padadalhan kayo ng mga litrato ng mga magagandang mga modelo halos, pagkatapos unti-unti kayong rarahuyuin. Hanggang sa mahulog ang inyong kalooban, babagsak kayo sa romance scam na ngayon ay naandyan talamak ang sentro ng operasyon diyan mismo sa Pilipinas. At tatandaan ninyo, nito lamang nakalipas na isang araw, yung mga kapulisan natin diyan sa Pampanga, nakasakote ng may 1,000 mahigit na mga scammers. Actually, ang mga ito ay hindi mga kusang loob na mga scammers, kundi mga naging biktima rin ng tinatawag na human trafficking. Ang mga ito ay galing sa Hong Kong, galing sa Indonesia, 143 yata yung mga na iligtas ng ating pulis ng PNP. Mga galing sa mainland China, 307 na iligtas. Galing sa Vietnam, 389. Galing sa Nepal, 40. Galing sa Malaysia, 25. Thailand, 5. Taiwan, 2. Myanmar, 7. At mga kababayan nating mga Pilipino, 171. Total na mga biktima ng human trafficking,
umabot ng 1,090. Ang mga ito ay nailigtas sa isang raid na ginawa ng PNP sa isang den diyan sa Mabalacat City sa Pampanga. Naganap ang pananalakay ng PNP noong araw ng Huwebes dahilan sa mga tip na may operasyon ng scamming operation diyan sa Mabalacat, Pampanga, operated by two group of syndicates na mga ito ay mga Chinese from mainland China. Meron tayong report, idagdag natin ito, galing ito kay Chino Gaston ng GMA News. Higit 1,000 biktima ng human trafficking ng 2 kumpanya ang nasagip sa isang industrial compound sa Clark Freeport Zone sa Pampanga kahapon. Nagsagawa ng operasyon ang PNP Anti-Cybercrime Group batay sa impormasyong nakuha nila mula sa anti-cybercrime agencies ng Indonesia. Kabilang sa nasagip ang higit 100 Pilipinong na-recruit at mga banyaga mula Hong Kong, Nepal at Southeast Asian countries. Ayon sa PNP Anti-Cybercrime Group, pangsaskam ng matatanda at mayayamang dayuhan mula Europa at US ang trabaho nila. Pero nalalaman lang daw ito ng mga na-recruit pagdating nila sa Pilipinas. It starts with them getting employed online. So, ma-employ sila online through, of course, friends of friends. And pag na-employ na sila, ang promise sa kanila is 8,000 won. That's like 60 to 75,000 pesos. Sa mga dormitoryong ito, sa aking likuran itinitira ang mga nare-recruit ng 2 kumpanya para sa kanilang mga scam operations. At bagamat kumpleto naman sa pagkain at iba pang pangangailangan ang mga nare-recruit, bawal na bawal sila lumabas sa compound ng kumpanya kahit gumalaman lang sa loob ng Clark Freeport Zone. Kwento ng isa sa mga biktima, nakikipag-chat siya sa mga tinatarget ng scam at kung kailangan ng picture o video, may mga magagandang model na ihaharap. Kapag na-inlove na, saka hihinga ng perang ipapadeposit sa account na hawak ng 2 kumpanya. Is it like deposited in your ATM bank? It's all cash. All cash. All cash. All cash. Who needs cash when you can't get out of the gate? Higit kumulang 40 Chinese nationals na opisyal ng 2 kumpanya ang nahaharap sa reklamong human trafficking. Pinuproseso ng DOJ, DFA, Bureau of Immigration at iba pang mga ahensya ang mga papeles ng mga biktima para agad na silang makabalik sa kanilang mga bansa. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 oras. Alam ninyo, hindi lamang yung mga parumaromanse ang nagsisimula, kapitbahay. Una ay kakaibiganin kayo. Of course, usual process. Magre-request ng friend sa inyo dyan sa Facebook o kaya sa Instagram. Pag tinanggap ninyo, magsisimula muna kayo sa mga pa-hello-hello. Taga saan ka, sino ka, anong negosyo mo, etc. etc. Very innocent na pakikipagkaibigan. Pagkatapos ang isang sistema riyan, aalukan ka. Ikaw ba'y mahilig sa cryptocurrency? Bakit cryptocurrency? Sabagat involving dito ay pera. Malalaman ngayon buhat sa inyo kung ikaw ay may kakayahan na gatasan nitong mga operasyon na ito ng mga scammers. Pag ikaw nagsabi nga medyo, simulan natin sa cryptocurrency. Hanggang mahulog na yung damdamin mo roon sa kausap mo na akala mo ay isang magandang tunay na dalaga o babae. Hanggang sa unti-unti ka nang hinga ng pera. Naalala ng Jorian sa Makati, meron diyang 1,000 na mga scammers ang natagpuan sa isang magarang subdivision dyan sa Makati. Yung Bayport West Naya Garden Residences na kung saan mahigit sa 1,000 na mga scammers din, mga Chinese from mainland China, ang nasa kote ng mga pulis may ilang araw nang nakalilipas. Nakita na ninyo. Yan ay dyan sa Parañaque. Diyan sila nakatira sa Bayport West Naya Garden Residences. At ako mo 1,000.
ilang mga units diyan sa naturang gusali, hindi alam ng realty company, yung tenant pala nila ay mga scammers. Kaya ingat tayo riyan mga pare ko ha. Paring Sam, paring Sammy Gabot. Sabi na hinahunting ko pare ko si Gerard Bantag eh. Dahilan sa wanted na ito, matapos na ilabas ang warrant of arrest ng Muntinlupa Regional Trial Court kaugnay sa lapid fire ambush at saka slay. Sabi ni paring Sammy Gabo, alam mo paring Sam, ang ating magarang pamahalaan ng Pilipinas, the Philippine government, ay inilaan ang bilyon-bilyong halaga ng pera sa iba't ibang sangay ng pamahalaan. Mantakay mo, pati ang opisina ng Vice Presidente meron ng intelligence fund eh. Meron ng intelligence fund ang opisina ng Vice Presidente at meron pa siyang confidential fund. Confidential Fund, Intelligence Fund, Office of the Vice President. Isa lamang ito sa pagwawaldas ng pera sa mga sangay ng pamahalaan. Now, for the sake of argument, tanggapin natin na baka nga naman kailangan, ano ha? Etong si paring Gerard Bantag, pare ko eh. Ngayon sabi ng PNP, hinahanap nila. Kung may utak itong ating mga PNP, paring Sam, ano ha? Simula nang bumulwak yung mga kaso labang kay Gerard Bantag, hindi ba dapat SOP sa mga pulisya natin, sa mga AFP natin, sa NBI natin, dapat SOP, hindi ESQ ha, dapat ESOP, na magtalaga na ng mga surveillance units para bantayan ang bawat galaw nito. Sabagat sooner or later, sa timbang ng mga kasong nahahalungkat laban sa kanya, there is a very strong possibility na ito'y makakasuhan at mabibilanggo. Bakit hanggang ngayon hinahanap mo pa ito, pare ko, paring Sam? Anong ginawa ng NBI? Anong ginawa ng PNP all those years? Simula lang sinangatan ng investigasyon ang tagudtod nitong si Gerard Bantag. Nagtatanong lamang tayo, pare ko eh. Waste of money, intelligence fund, confidential fund. Hi, Atinens. Happy watching na lamang tayo, Atinens. Maraming salamat. Asa na ba yung kapatid ko? Ito, sabi niya nawala na naman. Ito pala, hi, I'm watching. Regards na lamang everyone. Diyan sa pamilya at saka God bless na lamang sa inyong lahat. Sabi ni Atinena. Thank you, Atinens. Maraming salamat. And be safe diyan sa Albay. Doon nga pala sa Visayas, Mindanao, bumuhos ang mga ulan. Nitong nakalipas na ilang mga araw at dahilan dito ay binaha ang ilang mga distrito riyan sa Visayas at saka Mindanao. Yan ay paalaala lamang natin yan sa mga kapitbahay natin riyan. Paring Rodi Santos, good morning, Fiorel. Share na pare ko, sabi ni paring Sammy. Thank you, sir. Maraming salamat. Salamat na lamang. Alam mo, pag may mga issues tayong pinag-uusapan dito, mga kababayan, especially kung ang issue na tinatalakay natin may kaugnayan sa future, sa hinaharap ng ating bansa, just like the issue that I will cover today. Mahalaga ito sa hinaharap ng ating mga kababayan, especially sa mga bagong henerasyon. Kaya I am hoping na maipalaganap ito sa mga iba pa, especially those unbelievers
mga hindi naniniwala sa mga facts, mga pruweba na inilalantad natin. Hoping that someday soon, ma-realize nila yung palang napapakinggan nila sa broadcast natin ay mga busilak sa katotohanan. Ano ha, paring Sam? Thank you very much, pare Koy. Maraming salamat. At sana yung iba pa nating mga kaibigan riyan will follow through. Paring Edgar, ang aming attorney rito Attorney Edgar C. Balintona. Kailan ka pwedeng mag ano pare ko? Ha? Pwedeng mag-Mac Boys pala. Kasi nung isang araw, itong mga kaibigan ko nung Webes, nag-coffee uli. Ano ha? Yun ang dating nakaugalian na namin. If you don't know, itong grupo namin, lahat ito ay mga realtors. Binuo namin ito noong kami ay mga very active sa real estate. Kaya itong si paring Edgar Balintona, abogado namin ito riyan, at saka tax genius. Ito isa sa mga nagpapasimuno nitong coffee break namin everyday. Noong araw, sinimulan namin ito mga 1996, nung kami simulang mag-aktibo sa real estate. Lahat ng mga ito, exclusive club ito ng mga realtors. Ngayon, nung magkaroon ng epidemya, nung magkaroon ng pandemya ng Wuhan, naputol itong aming daily coffee. Itong mga nakalipas na mga linggo, paminsan-minsan ay binabalik namin yung kapehan riyan. At nung Webes nga ay nandoon sila, kaya lamang hindi pa rin ako makalabas ng bahay, pare ko alam mo sa lahat ng mga inchik, dito ako takot kay Wuhan Gawa ng hindi lamang doble kara itong Wuhan, kundi ito mapagkalumya. Hindi mo alam na sa harapan mo na pala, sinisinghot mo na, hindi mo pa alam. Kaya paring Edgar, musta na Sir Phil? Sabi niya, kailan ka pwedeng mag-Mac Boys Coffee uli? Kung Mac Boys, pare ko, naka-embed na yan Nandirito na yan sa puso natin Pero yung kape, malapit na. Malapit na, pare ko. Raul Villanada. Good morning, Furel. At it's human and kape sa Durham, North Carolina. Masarap yan, pare ko Huwag mo naman akong iinggitin. Yung suman kasi wala halos kaming mabili rito Wala, maski mga Filipinong tindahan dito, walang suman Huwag mo naman akong inggitin, pare ko paring Raul, kung meron kang suman riyan, meron tayong mga courier riyan. 24 hours nandirito na sa amin. Raul Villanada, pare ko thank you very much. Diyan sa Durham, North Carolina. Sabi niya, relaxing ngayong araw na ito. Walang labada, walang luto, walang plancha, walang linis ng bahay. Relaxing daw ang araw ngayon ni Raul Villanada, pare ko Rosana Narume. Bagong pangalan natin ito Sabi niya, good evening na lamang, sir. Long time no see and hear. Sabi ni Rosana Narume. Amantakin mo yan. Ikaw mismo'y nakaalam, ha? Long time no see and no hear. Bakit mo kasi ako iniwanan? Rosana Narume. Hasan ka ngayon, Rose? Parang Japan din, Narume. At saka Nancy Ong. Agapay natin ngayon si Nancy. How are you, Nancy? Happy watching, happy listening, and enjoy fun Saturday Live. Enjoy tayo. Happy lamang tayo. Ayaw umikot itong aking, ulitin natin. Bakit ayaw? Ayaw sandali ulitin ko.
Yan. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Maalala ko, maisingit ko lamang, nais ko lamang kasing masaluduhan etong unang-unang Filipina blood na naging general dito sa American Army. California National Guard, the first Phil-Am na one-star general. Saluduhan natin si Marlena Dezelie, officially affixed the one-star rank of Brigadier General sa kanyang uniforme Marso 31. Okay? Miyembro siya ng California National Guard. Ang pangalan nito, U.S. Army Colonel Marlena Dezelie. One-star general. Magaling, ha? And then also, ito'y nominated sa highest rank ng Canadian Nurses Association. Ang kanyang pangalan naman ay si Victoria Casas Alcuaz. Kaano-ano kaya ito nilinggoy? Victoria Casas Alcuaz, currently a clinical nurse specialist sa Frail Elderly Older Adult Network, diyan sa Fraser Health and Consultant CNS sa George Pearson, Vancouver sa Canada. Siya nominated bilang pinuno ng Canadian Nurses Association. Kaya sinasaluduhan namin siya riyan, Sinasaluduhan natin. Ngayon, ito namang si Marcos sa kanyang pag-alis dito sa Amerika. Let's wait and see. Although kapag ang promisa ay galing sa Amerika, 99.9% ang ating kumpiyansa sa mga ganitong uri ng mga business deals sa Amerika. 1.3 billion US dollars commitment na mga negosyante ipinangako kay Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang mga meeting sa mga negosyante dito sa Amerika. In fact, merong trade group, trade mission na ipadadala si Joe Biden dyan sa Pilipinas upang mag-explore na mga possibility of businesses, government-to-government businesses dyan sa Pilipinas. Unlike China, na nilutong Macau si Duterte, ito pong mga pangako na ito ng mga negosyante ng Amerika, 1.3 billion, halos ay nakasisiguro tayo rito. Take it from me. 33 anyos na tayo dito sa Amerika. At ako ay fortunately, nagkaroon ng mahabang panahon na makipagsalamuha sa mga investors, mga negosyante dito sa Amerika bilang broker ng real estate. At napatunayan ko sa sarili ko ng Amerikano sa mga deals, especially in businesses, pag binitawan nilang salita, minsanan lang yan at yan ay dokumento na sa kanila. Yun ang ating eksperyensya dito sa Amerika. Kaya itong mga pangako na ito, 1.3 billion, halos nakasisiguro na unless naipitin ang mga negosyante na ito ng mga unnecessary na mga batas diyan sa Pilipinas at mga biased na mga public officials diyan sa Pilipinas in favor of Chinese communist businessmen. Yun lamang ang makahahadlang diyan. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Magandang umaga, Nancy Ong. Saan ka nandoon? Morning ba sa iyo riyan? Afternoon ba o kaya evening? Rosana Narume from Japan. Sabi ko na nga ba kasi yung mga apelyido na yan, nakapag-asawa siya ng Hapones. Sabi kasi ni Rosana,
mas romantic daw yung mga Hapon kaysa mga Pilipino. Totoo ba yan? Oh, palagay ko magagalit si Juan de la Cruz riyan eh. Walang tatalo sa pagkaromantiko ng mga Pilipino. Ano ito? Giuseppe Santo Tomas. Bumabalik si Giuseppe. Thank you very much, Giuseppe. Maraming salamat. Hello na lamang. Happy gloomy Saturday dito sa San Diego, California. Etong si Giuseppe, may I guess, eto'y nakapag-asawa ng Marino. Navy. Nasa San Diego siya. Nasa San Diego eh. Kapag ang mga Pinoy na mga babae na andyan sa San Diego, nakapag-asawa ito ng mga Navy. San Diego, di ba pare ko, paring Sam? Paring Sammy Gabot. Kababalik ko lang pare, sa area last May 1, my hard-hitting program Asintado is aired Monday until Friday, 11 o'clock in the morning by Broad Streamcast Communications, Multimedia Services. Another program I'm hosting is EB Talakayan sa Elizalde Broadcasting. Pare ko, congrats! Magaling. Ano? Anong sabi ni Gisette? Pinagtawanan pa ako, maliraw ako eh. Di ka nakapag-asawa ng Navy? Ba't ka na andyan sa San Diego? O ikaw ang Navy? Ikaw ang Navy, Gisette. Gisette Santo Domingo. Ang aking pamangkin? Malaki ang tampo ko rito eh. Mantakay mo sa tagal ko ng broadcast, ngayon lamang ito nanood. Maria Sheila Salvo, dyan sa Naga City. Thank you very much, Shay. Maraming salamat. Happy watching na lamang. Sabi ni Sheila, good evening to you, Furel. I'm watching here sa Bicol. Sa bayan ko. There you are. Si President Ferdinand Marcos, by the way, maisingit ko na rin. Nabanggit ko na rin lamang yung kanyang pangalan kanina. Inamin niya na noong panahon ni Duterte ay talagang merong mga pang-aabuso na ginawa sa kampanya ni Duterte sa drug war. Hello, Bato. Kumusta na? Philippine President Ferdinand Marcos said there were abuses by certain elements in the government during the predecessor's campaign against illegal drugs, which left thousands dead. Ito'y binitawan niya sa questions and answers sa Center for Strategic and International Studies dito sa Washington, D.C. noong araw ng Huwebes. Noong araw ng Huwebes, inamin niya, meron talaga. Well, hindi natin maisasantabi yan eh. Yung pulis mismo, sabi nila 6,000 ang namatay. Sabi naman ng mga human rights organizations, sinungaling, 36,000 ang mga namatay. Pakinggan natin itong report na ito, mga kababayan. President Bongbong Marcos admits that there were abuses in the drug war launched by his predecessor, former President Rodrigo Duterte. In a forum hosted by the Center for Strategic and International Studies, Marcos says Duterte's drug war on enforcement in which there were abuses made. And in my view, what had happened in the previous administration is that we focused very much on enforcement. And because of that, it could be said that there were abuses by certain elements in the government, and that has caused some concern with many in many quarters about the human rights situation in the Philippines. Marcos further admits that the drug problem in the Philippines lies in enforcement, where enforcers have enriched themselves at the cost of many lives. With this, he says he ordered the creation of a commission to assess ranking members of the Philippine National Police and asked for the resignation of police officers involved. Meanwhile, global watchdog Human Rights Watch says the next step is to file criminal cases
and prosecute erring police officers, since Marcos is already aware that there were human rights abuses in the conduct of the drug war. HRW Deputy Asia Director Phil Robertson says this would prove the president's sincerity. Napakinggan ninyo yan. Inamin na mismo. Gawa ng alam niya, may record siya riyan eh. Anong ginagawa ng intelligence at confidential fund ng tanggapan ng presidente? Sabi ng police, 6,000. Sabi ng mga human rights organization, 36,000. Yan ang nakarating sa International Criminal Court. Ang matindi nito, sabi ni Marcos, pakinggan ninyo, the syndicates have become wealthier. Mga sindikato, involved sa mga drugs. Ito yung mga drug lords, mga kapitbahay. More influential. Sa madalit sabi, kulang na lang nasabihin ni Marcos na mga mayayaman ito, mga may koneksyon ito sa mga militar, may koneksyon sa mga pulis, may koneksyon sa mga public officials. Kaya kapag ang PNP ay nagsasagawa ng Operation Tukhang, yung mga nasa kalsada lamang ang kanilang target. May nalaman na ba kayo na mga boss ng drug? May mga tattoo pa yun na pinabura. Binura. Ay, ang bilis-bilis ng burahin yan ngayon eh. Mga tattoo na mga triad, di ba, nung araw? Tattoo ng triad ng China na siyang may pinakang poderosong hawak sa mga droga sa daigdig, especially in Asia at kasama na ang Pilipinas. Ang mga ito dinadakila, kinikilala sa larangan ng politika, sa larangan ng militar. Nalaman na ba ninyo sa justice system ng bansa na sila ang tinarget nitong operasyon na ito? Kaya tama itong si Marcos eh. The syndicates have become wealthier, more influential. So instead of going after everyone, we have tried to identify the key areas that we have to attend to so we can see a demolition of activity of drug syndicates. Sana gawin nga ito ni Mr. Marcos, ano? Sana gawin ito ni Mr. Marcos. As far as his attitude towards the West Philippine Sea is concerned, sumasangayon ako sa bawat galaw niya riyan. Ang strength, ang lakas ng Pilipinas na maipanatili ang kanyang kasarilan, ang kanyang kalayaan, nasa sa kamay ng pakikipag-isa ng Pilipinas sa mga bansang kaalyado nito, particularly ang Estados Unidos. Pag-uusapan natin yan sa ating ikalawang bahagi, sa ating second segment ng palatuntunan, Secret Revealed, and the Edca. Pag-uusapan natin yan. Is it clandestine or is it connivance? Yan ang issue natin mamaya sa second half. Huwag ninyong kaliligtaan, samahan ako. Pag-usapan natin ang matindihan mamaya, kapitbahay. I was destined to live here in San Diego po. Santo Tomas po ang last name ko originally from Bicol. Yan ang sabi ni Gisette. Santo Tomas. Gisette, ating dalawa lang ha. Bakit ka na andyan? Dalaga ka pa ba? Gisette, dalaga ka pa? Udala na. Bikulin mo na lang para tayong dalawa lang nagkakaintindihan. Jeffrey, parang Jeffrey Espina Show. I'm watching here sa Lethbridge, Alberta, Canada. Shout out na lamang sa lahat ng mga miyembro ng ating kilusan kontra China. Mamaya, second half, second segment. Pag-usapan natin yan, mga kababayan. Kaya lamang ito mga PNP natin. I don't know kung anong magagawa nitong bagong PNP chief. Gawa ng 8 buwan lang siya manunungkulan riyan and then magre-retiro na. Yan ang style dyan sa atin eh. Magre-retiro ka na ba?
Pwede ba ako na ang gawin mong mataas na opisyal sa ranggo ko ngayon? Para naman yung pension ko malaki. Para naman yung pension ko malaki. Etong chief natin, General Benjamin Acorda Jr., kahapon Friday, ay nagpahayag na humahanga siya sa ginawa ng Quezon City Police Department na advancement ng kanilang technology sa monitoring ng lahat ng mga lugar sa Quezon City sa ilalim ng tinatawag nilang Integrated Command Center. Command Control Center. Kaya sabi nitong si Benjamin Acorda Jr., PNP Chief, sabi niya ito'y siguro maganda itong pairalin sa buong Pilipinas. Nang sa ganon, kagaya sa Quezon City, yung response action ng police from a crime committed, kailangan tumagal lamang ng 3 minuto, 5 minuto, 15 minutes, nandoon na, hindi 15 minutes, 5 minutes, nandoon na sa crime scene ang mga pulis. Maganda yan, maganda yan kung magkakatotoo. Lia Ilaga ng UNTV, pakinggan natin sandali. Philippine National Police Chief, Police General Benjamin Acorda Jr. encourages all regional directors to set up an Integrated Command Control Center, or ICCC, similar to the one in the Quezon City Police District, or QCPD. The ICCC is a monitoring facility for the 3-minute response time of police in every reported crime incident. General Acorda stated that he will ensure that this happens under his leadership as part of the PNP's crime prevention and solution strategies. I was impressed by the visit in QCPD. Nick helped me influence other commanders that they will do the same in their respective areas of responsibilities, especially in the most populated areas. Acorda believes that this state-of-the-art facility will help the PNP reduce street crimes. Meanwhile, the National Capital Region Police Office, or NCRPO, showcased their bike patrollers who will be deployed in Metro Manila to prevent crimes. So the instrument most of it is in crime prevention at saka talagang yung maramdaman talaga yung police presence in every yung crime prone areas. And the good thing, yun ang gusto kong adapt sana sa ibang cities and municipality. If we can do that in the whole area of Metro Manila, na pag may nangyaring insidente, andyan kagad ang police, then I think yung crime prevention lalong mapapaintin. General Acorda also challenged NCRPO personnel to perform their duties well, as their failure and accomplishments will reflect on the image of the PNP organization. Leia Ilagan, UNTV News and Rescue. We serve the people, we give glory to God. Maganda sana ito kung ito'y matutupad. 3 minutes response scheme. Maganda yan, At saka meron pa silang panibagong ginagawa ngayon sa ilalim naman ito ng MMDA, yung tinatawag nilang single ticketing system. Nagsagawa na sila ng dry run ng practice ng actual ticketing nitong nakalipas na ilang araw, at sabi nila ang feedback was good, very promising. Ngayon, ito pong mga ito ay yung makabagong sistema ng ticketing, isang machine, portable machine, ticketing machine, ang hawak nila parang dito sa amin, sa Amerika. Parang, kung baga, yun ay meron ng parang, anong tawag niyan? Parang cashier's machine na maliit. Pag ikaw ay lumabag sa trapiko, ipapunch na lamang doon. Bom, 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 lalabas yung ticket. Bayaran mo na. Babayaran mo lamang ito, walang cash. Kundi ang bayaran ay sa magitan ng kung anong mga paraan liban sa cash. O yung ano yun,
I don't know kung anong pangalan nila riyan. But anyway, ganyan yung paraan. And then, para maiwasan ang mga bogus na mga ticketing, meron silang camera na nakalagay sa kanilang uniforme. So ano man ang mga transactions, real-time na monitor sa central office ng MMDA. Maganda sana yan, ano ha? So pakinggan natin, ano ba ang detalye rito sa report na ito from JP Nunez. Go ahead, JP. Huwag ka nang matulog. There you are. The Metropolitan Manila Development Authority or MMDA will provide handheld devices to traffic law enforcers of local government units in Metro Manila, which will be used for the implementation of the single ticketing system. The MMDA already procured 510 units of handheld devices, which will be initially distributed to 5 LGUs in the National Capital Region, which was part of the pilot run of the STS. Ito po yung handheld ticketing device na ating ibibigay sa lahat po ng LGUs ng NCR. Ito po ay fully digital. Pwede na pong magbayad dito pero hindi po cash kundi digital payment system. Among the first LGUs which will receive handheld devices from the MMDA will be the San Juan City, Parañaque City, Muntinlupa City, Valenzuela City, and Quezon City. Using handheld devices, traffic violators can pay their fines on the spot during apprehension via digital payment system. The agency will also provide body-worn cameras to those deputized MMDA traffic personnel. This will soon be mandatory to those apprehending officers to record their conversation with erring motorists to avoid corruption. The video and audio recording will be recorded on the command center of the MMDA in Pasig City in real time. Ito po yung sinasabi namin na isa sa paraan kung paano maiiwasan yung pagkukotong. Kung sino lamang po yung authorized na may paniket, yun po ang i-issuehan namin ito. Pag wala pong body camera na suot, ibig sabihin po noon kolorum yung nanguhuli na enforcer. JP Nunez, UNTV, News and Rescue. We serve the people, we give glory to God. Thank you very much, JP. Maraming salamat, kapitbahay. At WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performance now streaming on w.fgs. pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan, Maring Gisette Santo Tomas. Okay na, kung dala na. PM mo na lang. Ang oras natin mga kapitbahay, 3 minuto makalipas. Ang alas 11 ng gabi, Philippine Standard Time. 3 minutes makalipas ang alas 11 ng umaga, Eastern Standard Time, USA. Inside, Kuro-Kuro, Opinion, and Saturday Live. Eto na mga kapitbahay, paring Sam. Secret revealed. And of course, ang koneksyon ng sikreto na ito sa Edca. Enhanced Defense Cooperation Agreement. Secret revealed. Clandestine ba? O kaya may connivance ang mga naganap diyan sa bansa? Clandestine meaning to say, pasikretong ginawa, walang nakakaalam, or
connivance, pasikretong ginagawa na may nakakaalam na nakikipag-sabwatan. Simulan natin itong usapan dito mga kababayan, mga pare ko, mga mare ko. Dito sa mga islands dyan sa Pilipinas, na kung saan ay pinagtangkaan, salamat na lamang at naging short-lived ang panunungkulan ni Rodrigo Duterte. Pinagtangkaan ang mga islands na ito na tinaguri ang strategic military islands diyan sa bansa. Unahin natin ang Fuga Island diyan sa Batanes. Nasa sakop ng Cagayan. Ito pong Fuga Island sa kasalukuyan nitong Oktubre 21, 2021, yung mga residente ng Fuga Island sa Cagayan ay natuwa. Gawa ng hindi natuloy yung pagnanasa ng Chinese Communist businessmen in connivance with the CPP or CCP na magtatag ng smart city diyan sa Fuga Island. Nitong 2021, ang Science and Technology diyan sa Cagayan binigyan ng pagpapahalaga. Pagkatapos na maunsyame ang plano ng Chinese Communist businessmen na bilhin ito, ilis for 100 years or in partnership with the owners na gawing smart city ang Fuga Island. Salamat kay Secretario Fortunato de la Peña at the time in 2021, bumalangkas ito ng bagong plano para riyan. Noong November 14, 2019, 2 years before that, ang Cagayan Exclusive o Cagayan Economic Zone Authority sa magitan ng CEO nito Raul Lambino at saka ang Navy Flag Officer in Charge in Command, Admiral Roberto Empedrade, ay pumirma ng kasunduan na maggawa na lamang ito ng naval outpost diyan sa Fuga Island. That was November 14, 2019. Kung makakita ninyo, binabaliktad ko lamang ang panahon ng timetable from the present to a long time ago. So in 2021, balak ng DOST, Department of Science and Technology, na gawin na lamang science hub etong Fuga Island. Magkaroon ng mga eksperimento. 2 years before that, 2019, ang Philippine Navy ang umangal. Sabi nila, strategic militarily ang Fuga, so gawin na lamang natin itong naval post in partnership with Cagayan Economic Zone Authority. Kasi before that, several months before that, Nobyembre ito, noong Abril of 2019, matayog ang kasunduan ng Chinese organizations. Nakabase ang Chinese company na ito sa Xiamen, ang Fengji Enterprises Corporation, at in connivance with some Chinese Filipino businessmen in the Philippines, nais nilang gawing smart city ang Fuga Island. Kung smart city, it's okay. By the way, ito po'y pag-aari ng pamilya ng Serafica, ang Fuga Island na ito. So noong Abril of that year, 2019, very strong ang mga plano ng Chinese Communist businessmen na gawin itong smart city.
Now, sa pananaliksik na ginawa ng mga nasa intelligence community ng Washington, ng Pentagon, etong mga terminolohiyang ginagamit ng China ay mga double-bladed na mga terminolohiya. Like for example, smart city, industrial city, kunyari maglalagay sila riyan ng mga industrial companies, etc., etc., managed and controlled by Chinese corporations under the Chinese Communist Party. Yung Fuga, isa sa mga target nila. In fact, hindi lamang Fuga Island, kundi maging yung Chiquita at saka Grande Island sa bunganga ng Olongapo. Mantakay mo, 2 billion ang nais na gawin ng Chinese company na ito dyan sa Fuga Island na investment. Pero sa likod nito mga kababayan, ginawa na ito sa ibang mga bansa na gagawing smart city, yung pala military base ang nasa kabilang mukha nito. So kumbaga itong mga ito, buti na lamang hindi sumang-ayon ang Armed Forces of the Philippines at ang Philippine Navy. Kaya noong 2019, ang Cagayan Economic Zone Authority napilitan na pumirma ng kasunduan sa Philippine Navy na maglagay na lamang ng outpost ang Philippine Navy diyan sa Fuga Island. Fuga Island, Grande and Chiquita Island, na nais naman patakbuhin ng another Chinese company, GFTG Property Holding and Sanya CEDF. Ito'y mga conglomerations ito na pinagsanib na pera galing sa Chinese Communist organizations or businessmen ng mainland China at ng mga Filipino-Chinese businessmen. $300 million ang nais nilang ikapital dito sa Grande at saka Grande and Chiquita. Ang gusto nilang gawin, tourist area itong dalawa na ito. Now, kung titingnan natin sa commercial side, maganda. Unfortunately, napatunayan na in many instances na doble kara ang bawat kataga ng China. Kapag involved ang Chinese Communist Party, huwag kayong maniwala. Si Duterte ay nasakuti na ng katakot-takot nitong mga pangako na ito ng Chinese Communist Party. Now, tingnan ninyong maigi, bakit natin sinimula ng usapan dito sa tatlong islands na ito? Sabagat, yaan, maging noong panahon ng Kastila, maging panahon ng Amerikano noong 1898, pumasok ang Japan, bumalik ang Amerikano, ang mga islands na ito mga kababayan ay mahalaga sa kanila militarily. Why? Dahilan sa geographical locations ng mga ito. Now, tingnan natin ngayon mga kababayan, etong 9-dash line ng China. Kung titingnan ninyo ang mapa, sayang wala tayong mapa, but anyway, picture na lamang ninyo sa inyong mga ulo. Kung titingnan natin ang mapa ng Pilipinas, ang Fuga Island nandoon sa itaas, unang island sa itaas ng Luzon, only 900 miles away from Taiwan. 900 miles away, 90 miles away from Taiwan. Okay? Ang Fuga, ang Chiquita at saka Grande, nasa bunganga ng Olongapo City. Ano ang importance nito? Sa loob po nito, ginamit ito ng mga Espanyol, ang Olongapo, ang Subic, ginamit yan ng mga Espanyol na naval base, ginamit ng mga Amerikano na naval base. Nang pumasok ang Hapon, ginamit nila, bumalik ang Amerikano, ginamit nila, ngayong ginamit ng Pilipino. Militarily, strategic ang dalawang maliliit na isla na ito riyan. Okay. Pumunta na tayo dito sa Nandas Line.
Ang China, mga kababayan, ever since na naupo si Xi Jinping, ang ambisyon nito ay maging mas may kagalingan pa siya sa ginawang cultural revolution ni Mao Zedong ng China. Gusto ni Xi Jinping na mangibabaw ang kanyang pangalan sa lahat ng uri ng aspekto ng politika, ng tao, ng kultura, ng ekonomiya ng China. Nais niyang maging superpower of all countries in the world. Hindi ho yung bulong-bulungan, hindi yung chismis, yaan ay sikretong revealed in the program. Nanda's line, isa sa mga instrumento ni Xi Jinping. Yaan ay in partnership doon sa kanyang sinasabi na One Road, One Build initiative ng China. One Road or One Belt initiative ng China. Yaan ang partner nito, ang 9-dash line. Now, tingnan natin ang Pilipinas in consonance with the 9-dash line. Kung titingnan niyo yung maigi, meron pong 3 choke points ang China diyan sa Pasifiko. Choke point, meaning to say, mga pintuan ito. Pag sinara ito ng China, wala nang makakapasok riyan sa West Philippine Sea. Ano ang kahalagahan ng West Philippine Sea sa China? Ito po ang nag-iisang opening ng China sa karagatan. Landlocked ang ibang area ng China. Ibig sabihin, walang dagat na nakapalibot dito, liban na lamang sa opening na ito diyan sa West Philippine Sea na ang tawag nila ay South China Sea. Nawang China, dahilan dito kay Jimmy Carter, naging most favored country ang China. Dahilan kay Jimmy Carter, sabi ni Jimmy Carter, you know what? Kawawa naman ang China. Sandamakmak ang pulubi ng China. Gutom ang mga tao sa China. Walang makain. $1 ang kanilang kinikita sa isang buwan. Walang makain ang mga Chino sa mainland China. Nakiusap ang China sa Amerika, tulungan sila. Sabi ni Jimmy Carter noong 1990, sabi niya, sige na nga, tulungan natin, gawin nating most favored country ang China. Alam naman ninyo ang titulo na yan, most favored country. Ibig sabihin, bago ka bumili sa iba, doon ka na muna sa China maghanap ng mga produkto na gusto mo. O kaya, gusto mong magpagawa ng kung ano, huwag kang pumunta sa ibang bansa, sa China ka na magpagawa. O kaya, kung may nais kang iabuloy, huwag mo nang iabuloy sa ibang bansa, sa China na mo na iabuloy. Jimmy Carter, most favored country ang China. Pumasok naman si Obama. Pumasok naman si Obama. Sabi ni Obama, you know, most favored country na ang China. So, sabi niya sa Kongreso, ano kaya kung gawin na lamang natin ang China ang ating business partner? China, Obama, business partner. Isama na natin sa World Trade Organization. Sabi ni Obama, Kongreso, gumawa kayo ng batas na idinire-rekomenda ninyo sa United Nations, World Trade Organization, ang China ay isama na sa samahan na ito ng mga negosyante ng daigdig, World Trade Organization. Sa madali sabi, Obama yun, isinama. Simula noon, namayagpag ang China, may mga negosyo sa iba't ibang panig ng daigdig. Ang masaklap nito, doble kara ang China. Yun ang hindi alam. Walang premonition, walang kaalam-alam. Si Jimmy Carter at saka si Obama, Barack Obama, walang kaalam-alam na ang China pala ay doble kara. Anong ginawa ng China? Ninakaw yung mga teknolohiya ng mga produktong napupunta sa kanila.
Yung mga nais magtatag ng negosyo sa China, kailangan ay may nakaupo sa kanilang board na miyembro ng Chinese Communist Party. Hindi pwede magnegosyo sa China na walang kasangkot ang Chinese Communist Party. Kaya ngayon, nanganganib ang daigdig dahilan sa clout militarily ng China. Going back sa West Philippine Sea, Nandas Line. Sabi ko na nga kanina, kasi itong mga argumento ni na Mamba, ni na sino yun, Santos ba yun, or Castro dyan sa Kongreso, at saka ni Bato, at saka ni Go, at iba pang mga makakaliwa. Unfortunately, yung mga kabataan natin na nabibilang sa mga League of Filipino Students ay yung talking point ng China ang dala nila. Hindi natin masisisi, hanap buhay ito ng mga yan ang tumanggap ng dole out from China. Now, dito po sa West Philippine Sea, mga kababayan, ang Pilipinas, with or without Edca, kung nais ng Pilipinas na maging independyente, kagaya ng ginawa ng Finland, kagaya ng ginawa ng Norway, gaya ng ginawa ng Sweden, ng mga nakalipas na digmaan, neutral sila. Walang pakialam sa mga digmaan. Hindi sila gagalawin. Wrong. Yung Russia, kinamkam yung ilang lupa ng Sweden. Yung mga iba, Poland for example, sinakop ng Germany. Walang neutrality sa digmaan, mga kababayan. Going back again to the Philippines, argumento nitong mga bumabasa ng talking point ng China, na mga congressmen natin, mga gobernador natin, mga senador natin, talking points nila, pag neutral tayo, hindi tayo gagalawin ng China. Wrong. Ito po ang mga prueba, mga kababayan. Noong panahon ni Rodrigo Duterte, ay nabuhayan ng matinding lakas ng loob ang China. In fact, pinag-ibayo nito ang kampanya diyan sa Pilipinas. Dahilan? Kaya nga sabi ko, gusto ninyo, gawain na lang ninyo kaming province, Fujian, pati Philippine Province of China. Nakita na ninyo. Bago pa manahalal si Duterte, ang China po ay may malaking clout na ginagawa diyan sa Pilipinas. One reason, very important, ang military strategic location ng Pilipinas. Sabi ko na nga kanina, ang Pilipinas ang nag-iisang pintuan ng China na pag ito ay nasa kamay ng China, open field sa kanila ang West Philippine Sea at ang navigation diyan sa Pacific region. Now, ang China, ang Pilipinas, tahimik. Cabbage style. Cabbage style. Spaghetti style. Salami style ang ginagawa diyan sa Pilipinas. Knowing na ang Pilipinas ay maraming mga cohorts na mga negosyanteng mga inchig, tahimik ang ginagawa ng Pilipinas. Ang eleksyon, isa sa mga kontrolado nila riyan sa Pilipinas, whether you believe it or not. Ang nakalipas na mga eleksyon dyan ay controlled ng China. Bakit? Nais nilang ipwesto yung mga tao na sa kanilang pag-aakala ay kanilang kasama. No less than President Rodrigo Duterte. Now, China and the Philippines, as China and Taiwan, pareho ang attitude po ng Chinese Communist Party dito. Siguro sabihin ninyo, hindi nila pakikialaman ang Pilipinas kasi meron na silang mga military bases. 7 na yan dyan sa West Philippine Sea. Enough to defend China mainland from any attack from the outside coming from the Pacific region. Wrong. Di ba, noong mga panahon ng mga Kastila, meron tayong mga kagaya ng Intramuros. Maliwanag sa inyo yung Intramuros, di ba? Intramuros.
Yan ang puerto ng China, ng Espanya laban sa mga mandirigma. Sina Limahong, sina Lapu-Lapu, kung sino-sino pa. Naglagay sila ng fortress. Sa loob ng fortress, naandyan yung mga kanyon. Naandyan yung mga sundalo. Yun ho ang itsura ngayon ng West Philippine Sea. Naghanda ang China ng 7 mga military atolls. Ginawa nilang mga moderno na mga atolls. Ang kailangan lamang nila ang wall o kaya pader o dingding laban sa mga mapanakop na mga kung sino mang elemento. Kung baga ang first line of defense nila, hindi yung 7 na mga atolls diyan, kundi mismo ang Pilipinas. Tingnan ninyo itong mga choke points, mga kababayan. Kung titingnan natin ang mapa from the left, naandyan yung Malacca Strait. Ang Malacca Strait ang dinaraanan hindi lamang ng mga military ships, kundi ng komersyo. Mainly ng China at iba pang mga Asian countries diyan sa lugar na yan. Malacca Strait. Pagpasok mo riyan, iyan ay nagagwardyahan ng Malaysia, ng maliit na bansa ng Singapore, at saka ng Indonesia. Malacca Strait. Pag nakapasok kayo ng Malacca Strait, ang iba pang mga choke points diyan, of course, yung Pilipinas. Naandyan yung Sulu Sea, naandyan yung Celebes Sea, sa buntot sa ibaba ng Pilipinas. Simula riyan hanggang doon sa Bashi Channel. Bashi. Ang tawag niyan ay Luzon Strait. So simula sa Sulu Strait hanggang sa base, lugar yan ng Pilipinas. Lugar ng Pilipinas from Sulu Sea or Celebes Sea hanggang sa Bashi Strait. Yan ang Luzon Strait sa itaas, pagitan ng Taiwan at saka ng Luzon. Sa itaas pa nito, nandoon naman ang Yonaguni Channel between Taiwan and Japan. Pero yung Yonaguni Channel na yan, less important yan sa China. Gawa ng ang Japan mahirap. Mahirap na bungguin. Gawa ng naandyan ang Korea, South Korea sa kaliwa, naandyan ang Japan sa kanan, parehong malalakas militarily. So alin ang kanilang kailangang bungkagin? Ang Pilipinas. Oras na kanilang masakop ng husto ang Pilipinas, ang simula sa Sulu Sea hanggang sa Luzon Strait, kanila na yan. Naandyan ang 7 na mga military bases, atoll bases ng China. So, makikita ninyo napakahalaga ng Pilipinas sa China. Hindi pwedeng pabayaan ito. The reason why na ang China ngayon nang gagalaite sa bawat kilos ng Edca. Bakit? Pakinggan ninyo itong sinabi rito ni J. Batong Bakal tungkol dito sa kahalagahan ng Edca diyan sa Pilipinas. Ayaw yata. Go ahead. Kung dadami ang Yeah. presence ng US at mapaigting talaga nila yung alliance, maaring magkaroon ngayon ng mga activities na ayaw ng China na maaring makaharap talaga sa kanila doon sa West Philippine Sea. Pag nangyari yon, doon siguro natin makikita na medyo magbago sila. At the very least, maging mas maingat sila ngayon sa pagtrato sa atin. Kasi sa kanila, let's face it, puwersa lang ang nirerespeto nila eh. Kasama kasi yan doon sa communist ideology, no? Power comes from the barrel of the gun. The power comes from the tip of the barrel of a gun. Yan ang Chinese prinsipyo. So, tingnan natin mga kababayan. From Sulu Sea on the south to Bashi Channel or Luzon Strait on the north. Mahalaga ang mga ito sa China.
Especially ngayon na gusto nila na kunin ang Taiwan. Mga kababayan, ang Taiwan nabubuhay ito sa kanilang military organization, which is one of the most powerful military organizations in Asia, if not in the world. Kasama na riyan yung South Korea and then Japan. And then India. Diyan sa Bashi Tunnel o kaya Luzon Strait, isa sa pinakang mahalagang daanan ng PLAN, ng People's Liberation Army Navy. Bakit? Gateway yan patungo ng Pasifiko, patungo ng Guam. Kaya sa larangan ng Taiwan, napakahalaga nitong Bashit Channel na ito sapagat ang number 1 nilang military base ng Taiwan, naval base, ay naandyan po sa Kaohsiung City. Kung titingnan niyo ang mapa, ang Kaohsiung City ng Taiwan nandirito sa may daanan sa Bashi Tunnel o kaya Luzon Strait. Kaya importante sa Communist China na unang i-control nila itong Kaohsiung City sapagat nakadaong riyan yung naval force ng Taiwan. Kasama na ang mga submarino nito riyan. So sa China, napakahalaga nitong Kaohsiung City na ito, ika-15 na pinakang malaking lungsod ng Taiwan o kaya port ng Taiwan, at ito ay mismong nasa sa harapan ng Cagayan region diyan sa Luzon. And that is only about 90 miles away. Kaohsiung City. Kaya para sa China, napakahalaga, napaka-critical ng puerto na ito. Para lamang masakop nila ang Kaohsiung City ng Taiwan, kailangang makontrol nila ang Fuga Island. Now remember, gusto ng China noong mga 2016, 2018, sinimula na ng China ang kanilang karinyo na makuha ang Fuga Island. Why? Sabagat very vital ito sa anumang operasyon nila diyan sa Taiwan. Fuga Island diyan sa Pilipinas. Kaya yung argumento na alam mo ang Pilipinas, safe ito kung ang Edca ay wala riyaan sa Pilipinas. Safe ito, kaya ang number 1 na kampanya ngayon ng China sa ilalim ng kanilang organisasyon ng propaganda, ikampanya ninyo na ipaliwanag na ang Edca sa Pilipinas ay magdadawit lamang sa Pilipinas sa hidwaan ng Amerika at ng China. Wrong. Ang China ay may numero 1 pangangailangan ng mga strategic location diyan sa Pilipinas. Kaya yung mga base militar, hindi base militar, mga EDCA agreement between the United States and the Philippines ay bintahang-bintaha ito sa Pilipinas. Pakinggan uli natin si Jay. Hindi yung kagaya ng ginagawa ng China na gusto niya dahil mas malaki siya at sabi niya mas matanda siya o mas marami siyang interes, dapat siya yung makakakuha ng lahat, no? Hindi naman tama 'yon, no? Kinokontrol na nila halos talaga yung region, no? Sarili nating mga mangisda, hindi makapamangisda sarili nating tubig dahil pinipigilan ng China, no? Dahil doon, tingin ko, no, wala tayong talagang choice kundi talagang palakasin uli yung ating alliance, security alliance with the US para nga maproteksyonan din natin yung sarili nating interes. Yan ang tinig ni Jay Batong Bakal, mga kababayan. Kung ang mga Pilipino ay may interes sa kaligtasan ng mga Pilipino at makalayo sa mga galamay at kalawit ng Communist China sa Pilipinas,
ang Edca ay napakaraming mga bentaha. In fact, yung propaganda riyan ng gobernador ng Cagayan ay baloney. Malaking kasinungalingan ang kampanya ng gobernador si Mr. Mamba dyan sa Cagayan na kapag nagkaroon ng Edca dyan sa Pilipinas, ang Cagayan particularly ay bubulusok ang ekonomiya sabagat mawawala ang kanilang malaki, quote and unquote, na pinagkakakita ang hanabuhay dyan sa Cagayan. Unfortunately, tiningnan kong maigi po itong Cagayan. Nais ko lamang malamang gaano ba ang kayamanan ng Cagayan as compared to other provinces in the Philippines. Gawa ng pinalangalandakan ni Mr. Mamba na malaki ang naitutulong ng Chinese businessmen diyan sa Cagayan. Kaya't numero 1 silang sumasalungat dito sa Edca. The sad reality diyan sa Cagayan, mga kababayan, tiningnan ko, ano ba ang main source ng income ng Cagayan? Ano ang standing ng Cagayan sa mga probinsya sa bansa, sa Pilipinas? Gaano kaunlad ang Cagayan? Sad to say, mga kababayan, ang Cagayan ay pinabayaan ng husto. Pinakapobre sa ilang mga pobreng mga probinsya ang Cagayan sa buong Pilipinas. Ang kinabubuhay lamang nito ngayon, kung talagang matino ang liderato ng Cagayan, ang ikinabubuhay lamang nito ngayon ay ang online casino diyan sa Cagayan. Alam ba ninyo yan? Online casino diyan sa Cagayan. Alam naman ninyo ang mga kaakibat na mga demonyo sa mga online casinos, di ba? Diyan sa Metro Manila, yung mga pogo. Criminalities ang kapatid nitong pogo diyan sa Metro Manila. Sa Cagayan, zip tayo riyan, walang alam. Ang alam natin, ang Cagayan ay Cagayan. Ang hindi natin alam, isa sa major na negosyo ng Cagayan Economic Zone Authority ay ang online gambling. Pogo, diyan sa Cagayan. Tiningnan ko itong record nila na naandyan sa listahan ng Cagayan Economic Zone Authority. Supervised, registered with the AMLC as of November 30, 2022. Yung nasa sakupan ng Cagayan Economic Zone Authority, mga kababayan, ay bali 11 kumpanya. 11 kumpanya. Ang Cagayan Economic Zone Authority, 11 kumpanya ang pinatatakbo nito. Ito raw ang pinagkakakitaan ng Cagayan. Nung sinino kong maigi itong 11 na mga kumpanya, ito pala yung inalisan ng lisensya o kaya sinuspendi ng BIR noong Pebrero last year. Suspendido ang lahat na ito ng BIR sabagat hindi sila lisensyado. Their services provided or providers located inside eco zones in Cagayan lack of registration with the Bureau of Internal Revenue. Fake, hindi rehistrado sa BIR. Kaya noong Pebrero, tinanggalan sila ng kanilang karapatan na maghanap buhay diyan sa Cagayan. Ano ang mga ito? Tiningnan ko itong report. Sabi nila, Asian BGE Limited, Fine Day Holdings, Hana Tok Incorporated, Neo Kingdom, lahat ng mga ito, kung hindi man operator ng online gambling, ay mga subsidiaries nito, provider ng mga services. Like for example, yung Haiku Holding,
Ito ang nagkakaloob ng mga softwares dito sa online gambling. Nitro Entertainment, nagkakaloob ng entertainment, musika, tao, etc. Marquee Holding, ito nagkakaloob ng online gambling operations. Marquee Holding. And then Gameplay Interactive Limited, nagkakaroon ito ng IT. So lahat ng ito, iisa lang ang operasyon. Online gambling lang. Sa Cagayan Economic Zone Authority. Yun ang dahilan kung bakit nanggagalaiti si Mr. Mamba laban dito sa Edca. It's a secret. Now you know. Now, ano ang standing ng Cagayan sa buong mga probinsya sa bansa? Sa region, out of 17 regions in the Philippines, ang Cagayan ay 13 out of 17. Out of 17 regions in the Philippines, ang kabuhayan ng Cagayan, ang standing ng Cagayan under Mr. Mamba, 13. Por Diyos y por Santo. Sabi niya, tinutulungan siya ng mga negosyanteng mga Chinese. Asa ng tulong nito? Talo pa siya ng walang mga Chinese na Northern Mindanao, Western Visayas, number 6, number 7, Bicol Region, number 9, Cagayan, number 13. Chinese ang pinangangalandakan dito ni Mr. Mamba na numero 1 provider ng economy ng kanyang probinsya. Sa mga probinsya, ilan ang probinsya ng Pilipinas? 78 yata, 77 provinces ang Pilipinas. Probinsya, pinagsanib ng mga data sa economic dynamism, government efficiency, infrastructure, resiliency, innovation. Ano ang ranggo ng Cagayan Province? Out of 77, ang probinsya ng Cagayan, number 40. Asan yung pinangangalandakan dito na, hindi niyo pwedeng galawin ito. Ang mga inchik mawawala sa akin kapag may Edca. Wala. Naghihikahos. Nandoon sa ibaba ang Cagayan. Ranking ng cities and municipalities based on some of their scores, economic dynamism, government, etc., etc., number 40 ang Cagayan. Ngayon, sa Edca, bumubus-bus na po ang dolyar diyan sa Cagayan. Bakit? Gawa ng may 3 silang mga military bases sa Cagayan. 2 diyan mismo sa Cagayan, isa rito sa may ibaba ng Cagayan, 2 sa loob ng Cagayan, nandyan sa Santa Ana, sa base mismo ng kanilang Cagayan Economic Zone Authority, na kung saan ang isang resort diyan na pasimuno ng online gambling ay nakabase. Ang Amerika unti-unti na from 82 billion na nakalaan sa total cost na maaring mapunta sa Pilipinas, nagsisimula na ibusbus diyan sa Cagayan. Yun, mga kababayan, ang sikreto na nais kong ipaabot sa inyo. Ang sikreto ng Chinese Communist Party sa Pilipinas at ang sikreto ng Edca na dapat ninyong makita ng maliwanag, maayos at mapaglimi-limi ang kahalagahan nito diyan sa Pilipinas. Inside, Kuro-Kuro, Opinion, Pan Saturday Live. Ang masaklap lamang nito, mga kababayan, kung titingnan natin, sa kasalukuyan ang direksyon ni
Bongbong Marcos ay tama. Ang direksyon ni Bongbong Marcos as far as the security of the country is concerned ay tama. Kailangan manatili ito ng ganyan. The problem there though, sa hinaharap ng bansa, 6 na taon itong manunungkulan riyan. Ang kanyang vice-presidente ay anak ng pro-Chinese Rodrigo Duterte. Yung Chinese practice na tinatawag na salami ay paunti-unti ito ay parang pagungyan. Isang pitas, makikiramdam muna. Isang pitas, makikiramdam muna. Salami. Gasino na sa kanilang mag-intay ng 6 na taon. Kaya ang anumang pangarapin ninyo, huwag sanang mapasama si Sara Duterte. Gawa kung ano ang iniwanan ng kanyang tatay, baka kanyang balikan. Web Radio, para sa mga Pilipino. Clandestine operation ng China or connivance with the previous president of the Philippines. Puso ko, sa bayan ko. Ngayon, ang isa sa bagay na nais ko lamang na mapansin mga kababayan, meron pa tayong 15 minutes sa second half. Nakita ninyo yung mga litrato ni BBM? Kahit saan siya pumunta. Kahit saan pumunta si BBM, sa mga litrato niya sa mga important meetings with foreign countries' audiences. 2 mukha ang nakatatawag ng aking pansin na irrelevant. Hindi importante sa mga meetings na ito. Number 1, yung kanyang anak na lalaki, anak ni Bongbong. Anong kahalagahan ng isang congressman dito? Neophyte congressman. Sa mga meeting ni BBM dito sa Washington, nandoon sa panel nakaupo. Number 2, which to me ay isang pag-insulto sa mukha ng mga tunay na patriotikong mga Pilipino. Ang mukha ni Gloria Macapagal-Arroyo. Nakita ba ninyo? Lahat ng mga meetings ni BBM, audience niya with foreign dignitaries, negotiations ng mga sensitibong mga issues, nandoon si Gloria Macapagal-Arroyo. Ito ang tunay na mukha ng isang doble cara na trapo. Traditional politician. I am sorry. Kung ito ay aking ihayag sa inyo mga kababayan. A traditional double-faced politician. Gloria Macapagal-Arroyo. Kung kayo po ay kaedad ko mga kababayan, paring sa amin, nandiyan ka pa ba sa Amigabot? Kung kayo ay mga kaedad ko at kayo ay nasa media, during pre-martial law time, and then during martial law time, and then during post-martial law time dyan sa Pilipinas, ako yun. 1964, wala pang martial law. Naging presidente si Marcos from Macapagal, 1965. Naupo si Marcos bilang presidente. Nasa broadcast na ako. 1 taon na akong nasa broadcast. Nang maupo si Ferdinand Marcos Sr. Idineklara ang martial law 72, nasa broadcast ako na sa kasagsagan. Nagkaroon ng People Power 1986, nasa kasagsagan ako kasama ko si Sammy Gabot diyan sa DCXL sa Manila. Si Gloria Macapagal-Arroyo mga kababayan, anak ni Diosdado Macapagal. Noong kapanahonan ni Marcos Sr., mga kabilang ito sa mga tiklasiga
Naalala ninyo si Tekla Siga, Bicolana, na fighting Bicolana for Philippine democracy. Etong si Gloria Macapagal-Arroyo, kasama ito nila. In fact, noong 1985, si Gloria Macapagal-Arroyo, isang congressman at the time, ay nanawagan sa impeachment ni Ferdinand Marcos Sr. Impeachment ng tatay ng presidenteng sinisip-sipan niya ngayon. Isa siya sa mga proponents ng impeachment noong 1985 kay Ferdinand Marcos Sr. Kabilang siya sa mga miyembro ng WOMB na nag-boycott sa lahat ng mga proyekto ni Marcos. Kasama siya ni anong pangalan noon, yung periodista, si Olivares, Cacho Olivares. Mga kasama siya noon. At the time, 1980s, ito ang mga personalities na madalas naming guest sa ating programa nung araw na mano-mano. Si Olivares, si Tekla Siga, si Raul Maglapos, si Trillanes, si Eli Pamatong, yung Ram, yun ang mga guests ko nung araw sa aking programa sa DZXL na mano-mano. Ito yung mga sumasagupa sa martial law regimen ni Ferdinand Marcos Sr. Noong 2003, nagdesisyon ng Sandigang Bayan na yung Swiss bank na mga Marcoses ay i-freeze. That was 2003. Ang isa sa mga proponents nito, walang iba, Gloria Macapagal-Arroyo. 2003, 1985, kasama siya sa Gabriela, kasama siya sa Atom, kasama siya sa WOMB, mga anti-Marcos organizations ito. Naging presidente siya noong 2001. Dito na nagka-leche-leche. Simula noong 2001, nag-take over siya noong patalsikin sa pwesto si Joseph Estrada. In fact, yung pagpapatalsik kay Estrada, sabi diyan sa Pilipinas, yun ay people power too. Pero sa international media, etong pagpapatalsik kay Estrada, ang sabi ng international media, is a conspiracy. Pagkakasabwatan ng mga kalaban sa politika na Joseph Estrada, headed by Arroyo, Gloria Macapagal-Arroyo, sa pagnanasa ni Gloria na maupo sa pwesto. In fact, yung New York Times, sabi ng New York Times, ito ay isang mob rule, well-planned coup ng mga kalaban ni Estrada. Sabi ng International Herald Tribune, ito ay opportunistic coalition na mga elite at mga politiko. International Herald Tribune. So ito ay coup. Pagpapatalsik ng puwersahan kay Joseph Estrada hanggang maupo si Gloria Macapagal-Arroyo. Nung maupo siya, especially sa kanyang termino mismo, sabi niya, by the way, nung maupo siya, sabi niya, hindi ako magre-re-election ha. Hindi ako ganyang kadoble kara itong si Gloria Arroyo. Ganyang kadoble kara. Una kay Marcos, ngayon naman ang makatikim ng pwesto, sabi niya, hindi ako magre-re-election. Tama na sa akin itong tatapusin kong termino na iniwanan ni Joseph Estrada. Bakit tuluyang umalis si Joseph Estrada? Nag-file ito ng reklamo laban dito sa grupo ni na Gloria Macapagal-Arroyo. Nag-file siya ng reklamo sa Supreme Court. Gusto nang pakinggan ng Supreme Court, kaya lamang doon sa reklamo ni Joseph Estrada, sinabi niya na
wala siyang interes na bumalik sa pwesto. Manalo siya kimatalo sa kanyang petition na ito, hindi na siya babalik sa pwesto. Sabi ng Supreme Court, kung manalo ka, di wala kaming presidente ang Pilipinas. Kaya ibinasura na lamang ng Supreme Court yung petition ni Estrada. Kaya dahilan sa weak accusation laban sa kanya, pinardo na lamang siya. Now, sa panahon na itong nanunungkulan si Gloria Arroyo bilang kapalit temporary ng pwesto ni Estrada, sabi niya hindi siya ay eleksyon. No more, tama na. Tama na sa akin itong 3 taon na natitira. 21, 22, 23, 24. Tama na. Ang kaso, as doble cara as she is, bago mag-eleksyon, sabi niya, tatakbo na lang ako. Kaya naging 10 taon, 11 years siya, nananungkulan bilang presidente. Now, 9 na taon, nananungkulan siya, 9 years nananungkulan bilang presidente, 6 plus 3. Kaya lamang yung panahon na kanyang panunungkulan, eto na. Ayon sa mga pananaliksik at mga obserba ng media sa Pilipinas, yung panunungkulan niya bilang presidente ng Pilipinas, walang pagkakaiba, no difference sa panunungkulan ni Ferdinand Marcos Sr. sa Pilipinas. A duplication. Inulit yung pamamalakad ni Marcos sa panahon ng martial law and before martial law, inulit ni Gloria Macapagal Arroyo. Kaya nagkaroon ito ng mga human rights violations. Yung mga umaatake sa kanya, pinakukulong niya. Ang kanyang tagakulong Jovito Palparan, ang kanyang general, na ibinilanggo. Remember, si Palparan, nabilanggo ito ba? Mga nangawawalang mga estudyante, mga nangawawalang mga aktivista, pinasarang mga media. Herald Tribune, isa sa mga pinasara ni Gloria Macapagal Arroyo. Anybody, anything na sumalungat sa kanya, sarado ka. Kaya ano nangyari? Nagkaroon ng napakaraming mga demonstrasyon sa kanyang panahon. Remember? Ano ba yung mga Oakwood Mutiny? There you are. Isa yan. Oakwood Mutiny ng bagong Katipuneros led by Gerard Gambala at Lieutenant Antonio Trillanes. And then nandiyan yung Hello Garci. Remember? Kaya namatay si Fernando Poe Jr. sa sama ng loob. Hello, Garci. Okay na ba yung eleksyon? Sigurado na ba ako dyan na panalo? Hello, Garci. Hindi lamang yan. State of emergency. Ilang coup ang naganap sa panahon ni Gloria Macapagal Arroyo. Ilang coup. Rebellion. Napakarami. And then sa kanyang panahon din naganap yung massacre ng mga media men diyan sa Mindanao, sa Bisaya. Sa kanyang panahon din ipinasara niya ang Daily Tribune. Number 1 na kanyang kritiko sa kanyang panahon. Hanggang ngayon hindi na nabuhay ang Daily Tribune. Manila Peninsula Rebellion. Remember that? General Danilo Lim, yun ang mga namuno riyan. At hindi lamang yan, sandamakmak ng mga impeachment ang isinampa laban sa kanya. 2005 impeachment, 2006 impeachment, 2007 impeachment, 2008 impeachment, and then naandyan pa yung, ZTE deal. Ito ho ang kanyang koneksyon sa Chinese Communist Party. ZTE deal.
Yun ang record ni Gloria Macapagal-Arroyo. Kaya ako'y nagtataka. Bakit laging nakabuntot ito saan man nandoon? Si BBM. Ano ang under the table agreement ng dalawa na ito? Sabagat kahit saan nandoon si BBM, nandoon si Gloria Macapagal-Arroyo. I love you. Ano ka? Love you. I love you. Ito na ninyo. Yun ang sinasabi ko. Ano ang lihim ng dalawa? Gusto ba ninyong malaman kung ano ang lihim? Listen, do you want to know a secret? Do you promise not to tell? Whoa, whoa, closer. Ito na ninyo. Yan ang mga nais nating matuklasan sa mga susunod na broadcast natin. Martial law. Diniklara rin yan ni Gloria Macapagal-Arroyo. Remember yung Ampatuan Town? Yung Maguindanao? Yung habeas corpus? Yung 57 namatay na mga media men at mga politiko? Panahon yan ni Madam Gloria Macapagal-Arroyo. Bato-bato sa langit, ang taman ay wag sanang magagalit. Bato-bato sa langit, ang magalit ay ubod ng pangit. Ano ba, Mariko? Ayos ba? Ha? Magsalita ka, Maricoy. Ikaw pare, anong masasabi mo? And mga kababayan, Okay. ating nasagap sa palasyo, mukhang ano, no? Mukhang ano? Recently, Pa-English ka pa. Yun po. Ang balita po nga natin ay wala pong ano. Wala kang pong, masabi ano, no? Oh. And somehow, Somehow, pa-English ka pa. and and baka kayo'y tamaar yan, ha? O sige, message mo naman doon sa mga hindi nabudol. Well, yung mga hindi nabudol, I'm pretty sure pinagtatawanan nyo kami ngayon. Hindi naman. Alam mo yan ang isang bagay na meron kami. We welcome. Kasi lahat naman tayo nagkakamali eh. Tsaka minsan, nabula tayo eh. Aminado naman tayo nabula. Kaya nga nabudol eh. Ginusto mo ba budol? Kaya kayo mga nabudol riyan. Pasensya na lamang. Nabudol kayo eh. Kaya pasensya na lamang kayo, kapitbahay. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to
to the top songs of great performance, now streaming on w.fgs. Oras natin mga kapitbahay, 4 minuto makalipas ang alas 12 ng ating gabi. Nagkakatuwaan tayo rito. Tahimik yung mga kaibigan natin dyan sa YouTube. Say something. Kayo mga naan dyan sa YouTube, mga Mariko at saka mga Pariko. Sabi ni Gisette Santo Tomas, I was destined to live here in San Diego. Originally from Bicol po ako, sabi ni Gisette. Jeffrey Espina Xiao, pare ko ay, I'm watching dito sa Lethbridge, Alberta, Canada. Paki-shoutout na lamang sa lahat ng mga kasama natin sa Kilusan kontra sa China. Dala na po ako. dala na daw. Dala na si Gisette. Kung bakit siya dala, ay paliliwanag niya na lang sa PM sa atin. Leorine Elizabeth. Sabi ko na, itong mga Leorine ay mga Bicolana, sabi niya, maray na banggi po. Sabi ni Elizabeth Leorine. Fernando Diego Constantino, late watching ako ngayon pare ko eh. Happy FSL na lamang sa lahat ng mga kakamping natin. And then si paring Nixon Torres maray na aga. Sa Gabus Furel from Buffalo, New York, visiting my son. Buffalo ba? Okay yan pare ko Magaling dyan Nung kami namamahinga riyan sa Lake George, one time gusto namin pumunta ng Buffalo Kasi from Lake George 87, pupunta lang kami sa 90, diretso na ng Buffalo. Kaya lamang nakarating lamang kami sa Orisville. Orisville, nagsimba na lamang kami riyan. Paring Jeffrey, Nixon Torres, ingat ka na lamang riyan, nandyan siya sa Buffalo, New York. Ang kanyang anak ay si Giancarlo Torres. At ang kanyang may bahay si Mary Jane Molina Torres at Liam Nixon Torres. Naandyan sa Buffalo, sa New York. Ang ating mga kaibigan na ito. Pare ko, thank you Ingat na lamang kayo riyan. And Jeffrey Espina Xiao, I'm done sharing bro. Sabi niya, I love you, brother. Pare ko the best words I hear today. I love you too, brother. Ingat na lamang riyan, paring Jeffrey Espina Xiao. And then Grace Recto Mirasol Palencia. Sabi niya, good morning na lamang sa lahat ng mga viewers natin. I'm here sa Oxnard, sa California. Si Grace Recto Mirasol Palencia. Okay. And then pakibati po na lamang sa aking anak, si Giancarlo Torres. Sa May 9, ang kanyang kaarawan, Nixon ng Torres, ang kanyang papa. Para kay Giancarlo Torres, May 9, happy birthday. Happy birthday na lamang. And also, galing na rin sa amin, pare koy. Juan, Saturday Live. Dito sa amin sa East Coast, and nung Saturday, hindi ko maalala yung pangalan ng aming bagong Consul General. Ito'y naupo nito lamang nakalipas na buwan ng Enero. January 1, 2023, ang bago naming Consul General, hindi ko pa nakikita ng personal ito. At saka hindi pa natin nakakamayan si Consul General Senen Mangalile. Consul General Senen Mangalile. Ito ay bagong Consul General namin dito. Galing ito riyan sa Maynila. Naging Senior Special Assistant to the Undersecretary for Civilian Security at kasalukuyang Direktor ng United States and Canada, Division of Office of American Affairs, Direktor ng Ceremonials of the Office of the Protocol,
at saka Principal Assistant ng Office of ASEAN Affairs. Na-assign na rin siya sa Bern, Switzerland, and then sa London, and then sa Philippine Mission, and then saan pa ito? Sa Osaka, Kobe, sa Japan, saka Ankara, Turkey. Yan ang bago naming Consul General dito, si Senen T. Mangalile. Okay? Meron kasi siyang padala sa akin dito ng mga public service. Ito'y get ready for breathtaking display of Pinoy pride in 2 months. Niagara Falls will light up with the vibrant color of Philippine flag. Aba, okay ano ha? Yung Niagara Falls dyan sa pagitan ng Canada, Montreal at saka Amerika, New York, iilawan ito ng Philippine flag to celebrate the 125 anniversary of the Philippine Independence Day this coming June. Huwag kaligtaan daw, panoorin. Lighting of the Niagara Falls, that's June. June 4, June 6 ba? June 12 pala. Ang ating Independence Day. So yung Niagara, sabi ni Consul General Mangalili, iilawan ang Niagara Falls. And then also, ano ito? Ang merong show na gaganapin naman dito sa Harvard Square. Nights, bakit A? Dapat nights lang eh. Nights may A. Alisin ang A. Nights of Hella Pinoy Jokes. Okay, ulitin natin ha. Nights of Hella Pinoy Jokes featuring Rex Navarrete with special Filipino comedians. $30 advance, 35 door prize. Kahapon pa ito, May 5 eh. Pambihira. Tapos na. Tapos na pala. Tapos na pala. Flag raising ceremony, June 16. Bowling Green, Broadway, and Whitehall Street sa New York City. That is in consonance with the 125 anniversary of the Philippine independence. Okay? Yan ang galing po kay Consul General Mangalili ng New York. Okay, ayos na, no? Mission accomplished. Humabol po from work. Gandang gabi, Fiorel, at sa lahat ng mga kakampeng mula rito sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Ang kaibigan natin paring Bonifacio Año Nuevo. I love you, pare ko. Mali yan. Hindi yan. Mamaya pa si paring Jundi, maya pa eh. Pampanga at Bulacan. Ops, mali pa yung Pampanga. Ito muna. Yun. Web Radio. Para sa mga Pilipino. Nais ko munang ipaalala sa mga kapitbahay natin bago natin tunghayan itong ating mga breaking news. Bilang bahagi ng ating FDS Report. Nais ko lamang ipaabot sa ating mga kababayan. Ito'y health tip natin ito, ano ha? Paalalang pangkalusugan sa lahat ng mga kababayan natin, lahat ng mga kaibigan natin, lahat ng mga minamahal natin sa buhay, lahat kayo riyan na mga kasama natin sa ating FSL community. Kung kayo ay bumibili ng debotelya o kaya nakapack na apple juice, mag-ingat kayo mga kababayan, sabagat marami riyan ang mga nakapack
o kaya mga nakabutelya na mga apple juice concentrate na kailangang iwasan nating bilhin kung ito ay galing sa China. Galing China. Apple juice with concentrate from China. Tingnan ninyong maigi, wala akong pack dito nasa kung titingnan ninyo maigi, kunyari ito yung apple pack, apple juice pack, Tingnan ninyong maigi yung palibot, may mga nakalagay dyan na kung ano-ano ingredients, how to use, blah, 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 how to open, blah, blah, blah. And then may nakalagay na expiration date, And then may nakalagay, made in. Made in. Kung ito ay galing sa China, ibasura ninyo. Kung may nakalagay dyan, ingredients with apple juice concentrate from China, itapon ninyo. Bakit? Sabagat dito, more or less, ay may mga contaminated na mga ingredients, mga chemical, na hindi dapat naririyan. Pakinggan ninyo ito. Never to buy or give your kids these kinds of juices. That's because they're from concentrate and they're highly pasteurized, and I'll tell you why that's bad. But also, a lot of these apple juice concentrates, including ones you know and love, are from sources you might not know, like, here we go, it's very hard to see, and they do that on purpose, concentrate from USA, Poland, and China, which is very, very surprising. But actually, China supplies 90% of the apple juice concentrate to the world. And the problem with that is that China has a lot of issues with quality. Number one, there was like 6 or 7 years ago, they were caught using apples that were rotten and spoiled. But Chinese farming is not regulated like it is here in the States, meaning they can use sewer water for the farming. Oftentimes the farmland and the soil is tainted with heavy metals, which can raise stuff like lead and arsenic. You want to avoid that kind of stuff, and you don't want to give your kids anything but apple juice concentrate from China. The funny thing is, if you go to this brand right here, the Great Value Walmart brand, this is actually not from concentrate, which is what you want, and it's made here with 100% US grown apples. This is something I still wouldn't give my kid because it's highly pasteurized, but at least it's not from concentrate. It's from the good old USA. And even other brands here, it's just super weird. I mean, this one here is from Argentina, Chile, Turkey, or Ukraine. So while it might not have the same problems as China, try to find USA apple juice. And better yet, I'd get something that was not highly pasteurized. I would get something cold pressed or fresh. It's going to have more living nutrients in there. Nakita na ninyo, paalala ha, kapag doon sa mga nakasulat riyan sa label, apple concentrate from blah, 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 and China, wag ninyong bilhin. Gawa na ang pinanggalingan nito ay mga pinagtaniman, ang nahihigop na mga chemical nito from the land, dumi, etc. Wala ho kasing batasan China na nangangalaga sa mga pamamaraan ng panananim o kaya agrikultura. Kaya maging yung mga tea or tsaa, mahilig tayong bumili ng tsaa galing China. Iwasan na rin ninyo, I would recommend na kung tsaa rin lang naman ang pag-uusapan, bumili na kayo ng mga tsaa na wala sa tea bag. Wala sa tea bag. Yung mga tsaa na mga loose na mga dahon. At tingnan din ninyo kung saan galing ang tea na ito. Again, especially yung mga nasa tea bags, hindi natin alam kung ano ang mga laman nito. Ang second choice natin, in fact, the priority choice natin, yung tea na mga dahon. But then again, tingnan ninyo saan galing ang mga dahon na ito. Sabagat kung ito ay galing ng China, again, ang sanitation practice ng China sa agrikultura ay below zero. Pakinggan natin uli ang babala na ito. I'm a really big tea drinker. I drink organic, loose-leaf green tea in the morning, during the week, and on the weekends I have my coffee, almost always layered superfood. But I really tell you always, never to get tea in tea bags like this. Number one, it's usually inferior tea. You're going to overbrew it. But the funny thing is, I always used to joke, it's low quality. It's the stuff that fell to the bottom of the floor of the plant and they swept it in there.
It turns out I was kind of right, okay? It is sometimes the stuff that is like sawdust, twigs, byproduct. Why would you want that? And you're paying pretty good price for that. Also, on top of that, the stuff in here is the most inferior tea. You're almost always going to overbrew it, so it gets really bitter. And the fact that it has all those foreign entities in there. What you want to do, if you want good tea, is buy organic, loose leaf tea, not in tea bags, just loose leaf, and then brew it in a cup for 3 to 5 minutes, depending what kind of tea it is, and then strain it. It's going to be superior quality, superior flavor, and it's really high quality, pure tea leaves. You're not getting a cut with what I thought was a joke, but it's not, the sawdust and the inferior things from the floor of the tea factory. See? Kaya paalala sa inyo, no ha? Yung aking anak dito kami, pamilya, napakahilig namin sa tsaa. Ngayon, itong paalala na ito ay dapat pong kumintal sa inyong mga isipan sabagat very realistic ang analysis. Kung yung mga tea or tsaa ay mga galing na sa mga dahon na nakikita natin, makasisiguro tayo na kung kilala natin ang uri ng dahon, alam natin kung ano ito. Kaya lamang tingnan din natin saan galing ang mga dahon na ito. If it is coming from China, delikado sabagat ang kanilang practice sa agrikultura ay walang limitasyon. Alala natin yan, parikoy, ha? Ibalik na lamang na BBM ang CHRICC at tulungan na mapalaya si Madam Senadora De Lima. Gawing headquarters yung kingdom ni Kibuloy ng Edca sa Davao. Siguro naman ay medyo mabango na si BBM. Alam mo pare ko, parang Junior Dal. Yan ang akin din na pinananalangin eh. Yaman din lamang na, let's face it, kahit na mapatunayan pa ng TR Trio at natin na mga mamamayang Pilipino, bagay hindi na kailangan patunayan sa baka totoo naman dinaya ang nakalipas na eleksyon. Unfortunately, ang pag-contest dito ay nangangahulugan ng milyon-milyon na perang kailangan na wala ang mga ordinaryong mga mamamayan. Kaya aminin natin siya hindi, mananatili sa pwesto ito si Marcos hanggang sa kanyang katapusan. Liban na lamang kung maging makatotohanan at patriotiko ang Supreme Court of the Philippines. So, sa ngayon, ang pinananalangin ko na lamang personally ay magising si Marcos na baliktarin ang lahat ng mga nagawa ng kanyang pamilya at ng kanyang tatay na pagtraidor sa mga mamamayang Pilipino. Sana, sabi ko na nga noong mga nakalipas na mga broadcast natin, magsilbi nawa ito na kanyang pagkakataon na baguhin ang imahe ng kanyang pamilya. Itong kanyang lakad na may kaugnayan sa defensa ng Pilipinas with the support of democratic countries headed by the United States under Edca, ito'y tamang hakbang na ginagawa ni Marcos. Pagmamasdan natin, tingnan natin maigi, bantayan natin. Sabi ko na nga, if you see something, say something. Kagaya nitong ginagawa natin ngayon, pare ko. Maring Elisa Kabulang. Sabi niya, hello sir! Exclamation points, ang dami. Hello sir! Na-miss ko po ang show ninyo. Dahilan po sa nature ng work ko eh. Ingat po ha. Good luck na po lamang sa show ninyo. Sabi ni Elisa Kabulang. Ay, Elisa, maraming salamat. Bonifacio Año Nuevo. Yung estate tax na 203 billion, huwag kalimutan. Exactly. Exactly. Yun ang sinasabi ko eh. Kaakaibat doon sa sinasabi ko na sana'y mabago niya ang imahe ng kanyang pamilya. Ikalawa, kailangan maging tunay siyang tagapaglingkod ng bayan. Huwag kalimutan yung kanyang mga utang sa mga mamamayan. Pag nagawa niya yan,
na yung kanyang utang, yung pagbibitaw sa mga illegal wealth, pag nagawa niya yan, sasaludo ko sa kanya. Hindi bali ng dinaya yung nakalipas na eleksyon. Basta ang damdamin ng puso, ang gawain, ang hakbang for the people, of the people, and by the people of the Republic of the Philippines. Wag ho yung fake. Wag yung fake. Kagaya nitong mga fake na mga peace and fake na mga beef. Gawa ng China ulit ito, ha? Gawa ng China, mga kababayan. Ang China ang pugad ng mga palsipikado. Fake peas. Ah. In 2010, in the central Chinese city of Changsha, local officials became suspicious of some of the vegetables being sold at a local farmer's market. Members of the public had reported that even after boiling them for 20 minutes, the peas were still rock hard. Even worse, the water had turned a bright shade of green. It turns out these green imposters were actually old, dried snow peas and soybeans that had been soaked in a toxic blend of food dye and sodium metabisulfate, a bleach-like preservative, to make them appear plump and fresh. The green colorant that blends off the fake peas is illegal for use with food because it can cause cancer. Not that that stopped these criminals. Hey, at least now you have a good excuse not to eat your vegetables. Tandaan Bogus ninyo, beef. kababayan. You might have tried some of those tofu beef alternatives that your vegan friend swears tastes just like real meat. Well, the Chinese version is a little bit different. On more than one occasion, Chinese police have caught criminal rings passing off unadulterated pork as beef. Pound for pound, beef is more expensive than pork, so they're able to turn a quick profit. In one instance in the northern province of Shanxi, authorities confiscated 20,000 kilograms of pork, which had been soaked in paraffin wax, industrial salts, and other deadly chemicals so the meat would look like beef. Not only is the meat dangerous to consume, but there are also religious and ethical implications to consider. 20 million Muslims live in China, and their Islamic faith prohibits them from consuming pork. So if any of them unwittingly ate the fake beef, they violated their religious rules against their will. Those vegan hot dogs don't sound so bad after all, do they? Thank you. So, palsipikadong mga, ano ang Tagalog ng peas? P-E-A-S. At saka yung mga karne ng baboy na ginagawa ng mga Chinese na karne ng baka. Kaya anything na kainin ninyo mga kababayan, if it is made in China, more or less, it is fake. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Happy birthday sa mga may kaarawan noong Miyerkules, Abril 3. Si Shalame or Shalame? Shalame. There you are. Shalame Ansay, Divina Liwanag Reyes, Nia Crizel Salvo, Boiter Magat Carillo, Ariel Torres Canlas, Liz Villamor, Michelle Molina, and Willie Son Nabus. Mga may kaarawan ito nung araw ng Miyerkules. And then Webes naman, Veronica Veron, aba, kapitbahay namin dyan sa IDI Subdivision sa Parañaque. Veronica Veron, happy birthday last Thursday. Flor Delice Espiritu, Mirna May Bermascosa, Cecil Peña, Ben Francisco, Ben C. Aba, ang kumpare ko. Ito, magaling ito. Guitar Virtuoso, paring Ben C ng Bicol. I don't know kung saan na siya nandoon. Anyway, happy birthday, Abril 4. And then Marion Miral, ba, nakasulat din ito dito sa aking galing kay Mrs. Marion Miral, Abril 4, Mikey Adarna, Mirna de Vera, and of course ang aming anak, Francis Hilda May. Yaan ay Abril 4.
Abril 4. And then Friday naman, Abril 5, Ruben Cesar Salvo, Feline Caballero, Mary Joy Marazigan, Gigi Serafina or Serafica, Iles Saragina, sila mga may birthday sa araw ng Friday kahapon. Ngayon naman, Saturday, Abril 6, Weng Sikat, Micah Jane Patalinghog, Elvira Green, Amy Zanel, Eledan Beltran Deza, Purito Vargas, at saka Edward Salvo, ang aking pamangkin. Anak ni Kuya Edsel, Edward Salvo dyan sa Pampanga. Happy birthday today. And then Sunday, Jerry Salvo Magos, Maricel Marazigan, Lorraine Suahe, at saka Joji Salvo. Yan ay bukas Sunday. On Monday naman, Gina Rosanes Brohan, Luan Salvo, Olan Ramirez Calacas, Alfred Domingo Jr., Eden Salvo, Jeneline Hapa, Donde de la Serna, Grace Lumboy Foronda, Leah Jones, Hazel Lorega, at Townie, Virginia. Yan ang mga may kaarawan naman ng araw ng Lunes. And finally sa Martes, Vivian Castret, Antonio Abarca Jr., Isaganita Corda, Car Kenjaz, Jay Bautista, Myla Buhatin, Oscar Fernando Parecoy, may-ari ng Oscar Printing dito sa Jersey City. Pare, happy birthday on Tuesday. At saka Vivian Castillo Nazaret. Sila mga birthday celebrants natin itong mga nakalipas na buong isang linggo. And of course, May 17, forthcoming ang aming apo, Sienna Pearl Hilda Salvo Tapalea. And May 19, ang kapatid na bunsoy na Manay, si Ruth Pante, yan sa Parañaque. Yan ang ating mga birthday celebrants. Yun ang ating mga pagkakalooban ng masarap na... Ano nga ang ipagkakaloob natin, paring Jundi? Ano nga yun? There you are. Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's. Kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Thank you very much. Maraming salamat, Parecoy, Jundi T. Valencia. Ito pong Armenia's Cakes, Breads, and Pastries na dyan sa Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga. Ito'y katapat lamang ng mini-stop. And then Kingsborough Building, San Fernando, Pampanga. Katabi ng SNR, Diamond Subdivision, MacArthur Highway sa Balibago, Angeles City. Ito'y katapat lamang ng Savers Mall, Santo Rosario, Santo Domingo, Angeles City, katapat ng Super 8, katabi ng Metro Bank. And of course, MacArthur Highway, Malolo City sa Bulacan. Kabubukas lamang nito, Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. By the way, hindi lamang mga cake na nga pala meron sila. Asensado na itong aking pamangkin. Yung kanilang mga tindahan before, walang sit-in. Wala, basta tugo lahat. Pag-order mo ng cake, pag-order mo ng tinapay, pag-order mo ng kape, ng bread, take out makaagad. Ngayon, ito pong kanilang mga outlets na ito ay nilalakihan na. Gawa ng pwede ka nang uminom
may mga lamesa na sila roon, pwede ka nang umorder ng hot or cold coffee. Hot or cold or ice cold coffee, uupo na kayo riyan, order kayo ng cake, order kayo ng tinapay, order kayo ng pastries, doon na kayo kakain. Yun ang mga advancements na nagaganap ngayon diyan sa Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Okay? Thank you, Armenia. Ang aking pamangkin. Sabi ni paring Jundi, I'm just wondering why is it Democrats and partido nila, Biden, ay kaliwa, sosyalismo, ang mga policies. What is your take on this? Sabi ni paring Jundi Valencia. In fact, locally, hindi ko na lang ginagamit kasi itong media natin dito, itong broadcast natin, sabagat I don't think relevant ito sa mga Pilipino natin outside of the United States. Pero dito sa amin, locally, ay yan po ang ating issues na tinatalakay every now and then na meron tayo na mga Zoom meetings with other Filipino-American organizations dito sa Amerika. In fact, sa mga political parties, unfortunately these days, ay hindi ako sumasama sa mga meetings ngayon gawa ng Wuhan coronavirus. Pero sa mga Zoom meetings namin, yun ang isa sa mga issues na inilalantad natin. I don't care kung sosyalista ang reforma na ito, kung ito ay nakasasagasa sa kalayaan ng mga Pilipino, ng mga mamamayang Amerikano. Kontra tayo rito. For example, tingnan na lamang ninyo itong, asan ba yung news na yan? Okay. Tingnan na lamang ninyo itong immigration issue na ito. Si Joe Biden, bukas ang gate nito doon sa amin sa Texas-Mexico border, California border, South border. Bukas ito. Magtatapos na ngayon yung Title 42 na ipinairal ni Donald Trump. Ito ay ang mga pag-aresto sa mga illegal na pumapasok sa boundary ng Amerika from Mexico, immediately sinakay ng eroplano, pinatatapon. Magtatapos na ito ngayon na Abril 16 yata or 17. Kaya milyon-milyon, hindi lamang libo, milyon-milyon na mga illegal ang nagkakaipon-ipon ngayon. Imagine mo, 1 million a day ang pumapasok sa Amerika. 1 million illegals a day ang pumapasok sa Amerika. Ang masaklap nito mga kababayan, ito ay pinatatakbo na ng mga sindikato ng cartel, drug cartel. Ang pinakang masaklap pa nito mga kababayan, na ibalita ko ito sa inyo last week, na itong mga cartel na ito ay may connivance na ngayon sa mga criminal syndicates ng China. Criminal syndicate ng China. In fact, isa sa mga congressmen at ilan sa mga senador dito sa amin, ang ngayon ay hantarang binabati ko si Joe Biden, gawa ng walang ampat yung mga border guards namin sa South border, umaangal na ng grabe. Gawa ng ang mga pumapasok doon ay mga Chino na ang marami rin. Dumarami na ang mga Chinese na pumapasok sa south border ng Amerika. Ito ay malaking panganib hindi lamang sa pagdami ng populasyon ng Amerika, kundi sa patuloy na paglaganap ng spying ng Amerika ng China dito sa Amerika. Pakinggan ninyo itong report na ito na may kaugnayan dito at nang maliwanagan ninyo kung ano ang mga nagaganap dito sa amin. The Biden administration is sending 1,500 troops to the southern border to prepare for the surge of illegal immigrants as Title 42 expires. The border policy officially ends May 11th, but border communities like El Paso are already bracing for an influx of illegal border crossers.
What is happening on the border right now is very real. Everyone's looking at May 11th as this day where Title 42 is going to end. In my eyes, Title 42 might as well have already ended. Places like El Paso are completely overwhelmed. As of Tuesday, some 22,000 illegal immigrants were in CBP custody. In recent days, about 7,000 people have tried crossing the southern border illegally on a daily basis. Victor Avila is a retired ICE special agent. He told NTD what the situation is like on the ground in El Paso. I'm born and raised in El Paso, Texas, and worked a lot of my law enforcement career in this town, and I didn't recognize it. There's thousands of people in downtown El Paso lining the streets, on the sidewalk. They're trying to seek sanctuary at one of the churches down there, but it's already expanded beyond the block radius of the church. And it really is chaotic, and it's really inhumane how the people have been placed in these conditions because of the open border policy. Democratic Senator Elizabeth Warren reacting to the border crisis, saying she doesn't agree with President Biden on sending troops to the border. We need to have a better plan overall on how to deal with not just problems at the border, but our immigration policy across the board. Republican Senator Ted Cruz says deliberate political decisions like halting construction of the border wall, ending Remain in Mexico, and reinstating catch and release are to blame for the crisis. Over 6 million people have crossed illegally under Joe Biden. Last year, over 100,000 people died of drug overdoses, the vast majority of which was Chinese fentanyl streaming across the border under Joe Biden. Mexico says it will continue to take back illegal immigrants from Cuba, Haiti, Nicaragua, and Venezuela past May 11th on humanitarian grounds. But Colombia is temporarily suspending flights that return Colombian nationals captured by immigration officers at the U.S.-Mexico border. Napakinggan ninyo yung problema namin dito. Yan ang pinakang malaking problema. Not to mention yung mga pumapasok sa northern border namin na mga Chinese at mga Middle Eastern naman sa itaas. Middle Eastern, Chinese from the north. Sa south, Chinese. Ang pinangangambahan ng mga nasa intelligence dito na pumapasok sa Amerika. One of the biggest number of illegals entering the United States. Mga Chinese from mainland China. Mantakay mo, nung panahon ni Donald Trump, parang Jundi, nung panahon ni Trump, sa loob ng simula ng pinairal itong Title 42, na ipatapo ni Donald Trump 2.7 million na mga illegal na pumasok dito sa Amerika galing sa south border lamang. Juan, Saturday Live. Sabi ni parang Jundi, pork luncheon meat, cold maling, produced in China. Sabi ni Jundi, allegedly ito ay rat meat. Mantakin mo yan. Ang peas sa Tagalog ay, nawala eh. Ang peas sa Tagalog, bakit nawala? Gisantes. Tama ba, Nahing? Ang peas ay gisantes. Francis Hilda May, happy birthday na lamang to you, Iha. Sabi ni parang June de T. Valencia. Arikoy, thank you, Pariko. Maraming salamat. Medi Foster Loza, Manoy. Pakipa-shoutout po. Birthday kasi bukas ng anak ko. Si Jeff Honra. Okay ang pangalan nito, Mariko, ha? Ang pangalan ng apo ni Medi Foster Loza ay Jeff Honra. Okay, ha? Ano ito, Bombay? Jeff Honra. At saka ang kanyang apo raw, 6 years old, on May 12. Okay. Maraming salamat, Medi Foster Loza. Happy birthday na lamang kay Jeff Honra at ang apo na 6 na taong gulang na hindi binanggit ang pangalan, birthday niya Mayo 2. Sabi ni paring Bonifacio Anyo Nuevo naman, kodo sa Sandigang Bayan for junking
Marcos family motion. Oo, tama ito. To reacquire illegally obtained properties and assets. Pare Koy, thank you Maraming salamat. Bonifacio Año Nuevo. Ibinasura kasi ito ng Sandigang Bayan Si Amy kasi, Irene Araneta at saka si Mrs. Marcos. By the way, itong dalawang ito, dumidistansya ito kay kay Amy kay Amy, kay Bongbong kasama si Irene at saka Amy. Dumidistansya itong mga ito family feud. Ngayon, noong isang araw, ay pinupursigi ng mag-ina si Irene at saka si Mrs. Marcos na pakawala na, magdesisyon na ibalik na sa kanila yung mga properties na nasa sa ilalim ng illegally obtained. Sabi ng Sandigang Bayan, hindi pwede. I just monitored businesses in San Francisco, sabi ni Junday. They are closing shop. Malls, restaurants, due to the proliferation of crime even in daytime. Actually, pare ko, merong sektor kasi roon na talagang talamak ang krimen dyan, Talamak ang krimen. May sektor dyan, I cannot remember, I think Roosevelt section yata, hindi ko maalala. May isang sektor dyan sa California kasi, San Francisco, na talagang pinamugaran na ng mga homeless, na mga drug addicts, mga drug dealers, etc., etc., etc. Yung mga tinutukoy mong mga nagsasara na mga tindahan, mga restaurants, eto yung malapit dito. But generally, yung buong San Francisco naman hindi ganyan. Meron lang seksyon ng San Francisco ang talagang grabe. Yan ay halos isang dekada na ang nakalilipas. Yung mga jobless, yung mga homeless, naglalagay sila ng mga tent, ayaw nang umalis. Gawa nang sila'y tinutulungan roon ng kung ano-anong mga organisasyon. Pero yan ay isang sektor lamang pare ko, a small area ng San Francisco sa California. Coffee shop na rin. Coffee shop na talaga pare ko yun. Yung kanilang bake shop, yung kanilang bakery, yung kanilang Armenia's Cakes, Breads, and Pastries, meron ng sit-in. May mga dinagdag ng mga lamesa. Okay? Ano ito? Title 42, buhos ang illegal na immigrants. Papasok ng Amerika, patay ang mga personnel guiding the border. Hindi natin masabi pero baka PLA. Exactly, pare ko. In fact, ang Pentagon ay sinusuyod ng husto itong mga pumapasok. Gawa ng mga karamihan doon sa mga sabi ng mga border guards, mga well-built na mga lalaki. Kumbaga, nasa katamtama mga edad. Yung mga lalaki roon. Magaling ang ICE during Trump's time. Family feud, parang royalty sa England. Pare ko Aring Jundi T. Valencia, gising na naman. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Diyan naman sa Ukraine mga kababayan, doon sa Bakhmut. Kanina lamang, several hours ago, ay walang humpay na pinaulanan ng Russia ng mga cluster bombs. Hindi na ordinaryong mga bomba. Ang kabuuan ng Bakhmut, ang presumption ng Russia, wala ng mga civilians doon, kaya talagang nile-level na ng Russia ang Bakhmut. Pagkatapos na ang pinuno ng Wagner Group, na walang iba kundi si Yevgeny Prigozhin, na aalis na sila roon, na away na, galit na sa Russia, galit na kay Putin, etong grupo ng Wagner Group. Ang tugon ng Russia, pinaulanan ng sandamakmak na bomba, cluster bombs na. Kaya parang impyerno na ngayon sa mga sandaling ito
parang impyerno na ang Bakhmut doon sa Ukraine. Breaking this morning, the leader of Russia's Wagner group, the mercenary group, says he is pulling his troops out of Bakhmut. That is that key Ukrainian city that we've been talking about. They've been trying to capture it for months. It now has heavy casualties. The leader of this group is publicly blasting Russian military leaders, accusing them of not supplying his men with ammunition. He posted an angry video on social media standing next to a pile of what he says were dead mercenaries. These men here who died today are Wagner PMC. Their blood is still fresh. Вы думаете о том, что вы... You think you are the masters of this life? И о том, что вы... You think you can dispose of their lives? You think because you have warehouses full of ammunition that you have that right? The man you see there is Yevgeny Prigozhin. He is also a powerful oligarch known as Putin's chef because he operates a catering business and is very loyal to the Kremlin, or is once seen as so. He has been openly recruiting mercenaries from prisons, including convicted murderers, throwing them into the bloody fight in Bakhmut with little to no military training. Ukrainian forces say it has essentially been a meat grinder for these Wagner fighters. CNN's senior international security correspondent Nick Payton-Walsh is live in Zaporizhia in eastern Ukraine. Nick, I wonder how significant you see this video and this announcement from Prigozhin, as given you've been covering this for so long. Wala na. Pakinggan natin itong report ni Nick. Go ahead, Yeah, Nick. it is remarkable to hear this kind of open statement, and it's staggering to imagine that by the middle of next week, a group which has so publicly talked about the vital nature of the fight for Bakhmut, thrown thousands of lives of convicts, often with very little training or tactical awareness, into what, as you said, is the meat grinder, is now publicly telling the Russian Ministry of Defense and essentially Vladimir Putin that they're out by the middle of next week, just after the very important date in the Russian calendar of Victory Day on May the 9th. They're saying they're sort of sticking around to be sure that isn't, quote, spoiled. Now, it is an extraordinary challenge to the Kremlin on the surface, and certainly suggests that the rifts inside the Russian military, its different branches that seem to potentially have been healed in recent weeks, well, they're way out in the open. That video, that is a man essentially who's brought people to the front line and thrown them towards Ukrainian guns very callously, suddenly claiming to have great emotion for the bodies behind him. But it is an absolutely stark suggestion as to the poor condition of Russian forces and the bickering internally. I have to hold out the possibility that this might be some bid to get the Ukrainians to rush towards Bakhmut, seeing an opportunity. But I have to say, this is now 2 days, 3 days of very embarrassing things for Vladimir Putin. We have the drones over the Kremlin. Whatever happened there in reality, it's certainly not a good look to have to admit to 2 drones flying over the heart of your government and damaging the roof there with an explosion. And now we have a man who's probably one of the most public figures of the Russian military, saying that they're going to give up this deeply symbolic city that they've thrown thousands. Remember, a recent US assessment suggested 10,000 people may have died for Russia fighting for this city since December alone. And now here they are saying all of that will come to nothing unless they get military shells that they believe Russia is somehow holding onto in its warehouses. It may also be they're running out of them. Thank you very much, Nick. So napakinggan ninyo ang kasalukuyang kalagayan ngayon dyan sa Bakhmut, dyan sa Ukraine, temporarily occupied by Russian soldiers, pero holding on ang mga patriotikong mga Ukrainian dyan sa naturang lugar. Meanwhile, sa loob ng Russia ay may mga pagsabog na mga nagaganap sa kasalukuyan. Hours and minutes ago, sa iba't ibang mga panig ng Russia, Moscow at iba pa, and then sa Crimea, na kung saan mga oil depot naman ang mga nagsasabugan. In fact, may mga bulong-bulungan ngayon na yung Ukrainian offensive ay maaring sinisimula na. Maaring yung mga ofensiba ng Ukraine ay maaring sinisimula na. Yung 2 drone na bumanat, sumabog sa Kremlin, ay mukhang gawa rin. Oh, of course, yes, pare ko'y ibinibintang ito sa Ukraine. Pagkatapos pabulaanan ng Ukraine, ibinibintang naman sa Amerika. Ito po napaka-imposible ito kahit na siguro kindergarten.
na bata, hindi maniniwala eh. Ang Russia ay ang one of the most solidly secured countries in the world. Secured militarily. Lalo pat kung titingnan maigi na yung Moscow nasa gitna mismo ng Russia ang Moscow. Marami silang mga anti-aircraft positions, mga umbrellas na nakakalat sa iba't ibang panig ng Russia. Yung mga nakaharap doon sa Sweden, nakaharap sa Finland, nakaharap sa Hungary, nakaharap especially sa Ukraine, sa Georgia at maraming iba pang mga lugar. Sandamakmak na mga lugar din ang talagang fully secured ng Russia. And then of course, not to mention yung Moscow mismo, ang sentro ng Red Square, ang sentro ng Kremlin. Kaya very imposible ho yung mangyari. Good morning, Furel. Sabi ni paring De Vera Mondala Leo de Lope. Yung celebrant namin nandito eh. Kaya lang, lampas na. Wala nang cake eh. Wala nang cake sa celebrant natin. Ito na naman yung aking mga anong tawag? Anong tawag niyan? No, yung binabahin ako, anong tawag niyan? Allergy. Ito na naman yung mga allergy ko. Nakaw, naglaro na sa likod ko. Naalala ko tuloy yung Wuhan coronavirus, Yung Wuhan coronavirus, mga kababayan, sabi ng World Health Organization, ito ay sabi ni WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus, sabi niya, dinedeklara niya na ang Wuhan coronavirus global health emergency ay tapos na. Wala na. Pero hindi nangangahulugan na wala ng Wuhan coronavirus. Of course, yung emerhensya lamang, the emergency, the classification, legal classification of emergency, yun ang inaalis. Pero ang katotohanan ng Wuhan coronavirus, naandyan pa rin sa kapaligiran natin. Pakinggan natin sandali ang kanyang tinig mismo ni It's therefore with great hope that I declare COVID-19 over as a global health emergency. However, that does not mean COVID-19 is over as a global health threat. Last week, COVID-19 claimed life every 3 minutes. And that's just the deaths we know about. As we speak, thousands of people around the world are fighting for their lives in intensive care units. And millions more continue to live with the debilitating effects of post-COVID-19 condition. This virus is here to stay. It's still killing, and it's still changing. The risk remains of new variants emerging that cause new surges in cases and deaths. Yan ang tinig po ni Tedros, ang Director General ng World Health Organization. So tapos na ang official classification ng Wuhan coronavirus na national emergency, pero ang sakit nandiyan. Bago ko makalimutan, nais ko lamang masaluduhan itong mga kaibigan natin sa FSL na wala pong mga pangalan na nahahantad sa aking listahan, pero nandiyan nakaantabay sa atin si paring Rudy Santos, si paring Jules Mamanaw, pare ko munti ko nang makaligtaan ng pangalan mo, pare ko Rudy Santos, Jules Mamanaw, paring De Vera Mondala Leo de Lope, baka meron pa akong mga nakakaligtaan dito sa unang bahagi. I apologize kung na-miss ko sila. Ngayon ko lamang naisip na balikan Elisa Kabulang, there you are. Meron pa ba? Meron pa sa taas. Raul Estrellado, aba pare ko Oh, I apologize pare ko. Yung kaibigan nating public leader dito dito sa New York, parang Raul Estrellado.
Pare Koy, thank you very much. Sorry na lamang ngayon ko lamang nakita ang pangalan. Ha? Paring Raul. At saka paring June Cariaga. Ngayon ko lang nakita rin yung pangalan mo, pare Koy. Maraming salamat, ha? June S. Cariaga. Thank you. Linida Gache Vargas Asis Balse. Nakaw, marami para akong na-miss. Marami pala akong na-miss sa ating programa ngayon eh. Maring Linida Gache Vargas Asis Balse. Melagros Dakanay. Melagros S. Dakanay. Sorry Mila ha. Ngayon ko lamang buti na lamang, hindi pa tayo tapos eh. Ngayon ko lamang naisip na balikan itong mga silent audience natin. Mila Melagros S. Dakanay. Baka meron pa rito sa itaas. Elizabeth Leoren. Concepcion Esma Constantino. Pare Koy, I'm sorry, I apologize. Medi Foster Loza. Hindi ko nakita mga pangalan ninyo kanina. Nakaligtaan ko eh. Ricky Roses, pare Koy. Maraming salamat din. Grace Recto Merasol Palencia. Thank you too. At saka yung pare natin dito sa New Jersey. Danny Tiu. Pare ko, sorry ha. Ngayon ko lamang nakita yung pangalan mo. Danilo Danny Tiu. Ang ating magaling na finance analyst. Kagabay din natin pala. At saka si paring Ed Tolosa, sir. I'm sorry ha. Ngayon ko lamang nakita yung mga pangalan nitong mga pare natin. Paring Ed Tolosa, thank you sir. Kumusta kay Maring DD? Maraming salamat. And then Maria Sheila Salvo, nandirito rin. Ang dami pala nila. Si Obet Vasquez, also with us today. Thank you, paring Obet. I'm sorry, I apologize. Ngayon ko lamang nakita ang mga pangalan ninyo. Rex Candido Payas, also thank you. Maraming salamat. And then Rosana Narume, thank you too. Noli Delina. Nakaw, malaki ang utang ko dito sa mga pare natin. Ngayon ko lamang nakita mga pangalan nila. Noli Delina. Thank you very much. Maraming salamat. Raul Villanada, pare ko, thank you. May Lioren Elizabeth, thank you very much. Paring Edgar Balintona, thank you. Nancy Ong, maraming salamat. Paring Sammy Gabot, Rudy Santos. Nako, ang dami akong may utang dito. Marami. Eric Cultivo, pare koy. Imagine una sa mga nandirito sa ating naka-open yung kanyang computer tapos hindi natin nabanggit. First hour, nandiyan si paring Eric Cultivo. Sa ating palatuntunan at saka si Roslyn Ruero. Unang oras ng programa natin, nakatanghod na, hindi natin napansin. Si paring Barok Laurente also. Pare koy, sorry na lamang sa inyo ha, Barok Laurente. And then Rodmon, paring Junior Dal. I apologize sa inyong lahat mga pare ko at saka mga mare ko na hindi ko nakita yung mga pangalan ninyo bago tayo nagsimula ng ating palatuntunan at during the first hour na andyan na ang marami sa kanila. I apologize na hindi ko sila na banggit sa ating palatuntunan. Anyway, huli man daw at naihabol rin, maraming salamat na rin. Grace Recto Merazol Palencia. Angelo Kiambao Asilo. Thank you very much sa inyo lahat. Wala na tayong oras eh. Well, mga kapitbahay, sa nakalipas na 3 oras ng ating Fun Saturday Live, to many, our program is a real fun and it follows Fun Saturday Live connotation. Pero doon sa ilan, sabi ko na nga, bato-bato sa langit. Ang tamaan ay wag sanang magagalit.
Bato-bato sa langit ang magalit ay ubod ng pangit. Ala na tayong oras to all of you sa lahat ng mga kabilang ng ating FSL community. My sincere thanks to all of you. I love you. Sa lahat sa inyo riyan, kindly share the program, especially ang ating second segment, so that people may know. Kay paring Rody Santos, mabuhay ka. Salamat, Furel, sabi niya. Sabi ni paring Jundi T. Valencia, to err is human and to forgive is divine. Thank you, sir. Maraming salamat. Until next Saturday, sa awa ng puong may kapal, tingnan naman ninyo, hindi ako mapakali sa aking upuan eh. Itong sayatika natin, ayaw tayong pakawalan eh. Ayaw tayong pakawalan eh. To all of you, my love, my sincere affection. Second, to my family. Sa aking buong pamilya, ang aking pasasalamat sa kanilang suporta. Suporta na walang pangundangan. And above all things, of course, sa aking may bahay, ang maganda, ang kaakit-akit, ang sexy, ang aking may bahay. I love you, Neng. Walang unison eh. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening, everyone. Maraming salamat, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, everybody. Diyos maray na aga, maray na udo, maray na hapon, maray na banggi sa Lambang Saro. Junior Dal, pare ko, thank you. Paring Rudy Santos, maraming salamat. And to all of you, thank you. Have a nice day. Bukas Sunday, magsimba tayo. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Mr. FC Baidal dyan sa YouTube, thank you very much. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS.